Hello, guys. So, good evening to all of you guys, or good morning if you are in other parts of the world. So, for tonight, I just wanted to talk about one of my favorite football player. So, yesterday, kahapon guys, last night, wow, admin, thank you, thank you. O, diba? Andyan pa. So yesterday, I did had a little conversation with you guys about Demarius Thomas, Neil's Arsenal Blog TV. Thank you for coming. Yes, yes, yo. I see you. O, diba? Ayan, Niels. Kumusta ka naman, Niels? Ayan. So yesterday or last night, I did talk a little bit about DeMarius Thomas, my D team, but I don't think I didn't made justice of what I was talking about yesterday, because I don't know, maybe because it's Chikahan one-on-one and it's kind of like off topic, but tonight, I just want it to be all about DT and how he impacted how I view life in the past couple of days. Ganda mo, Icy. Nag-blooming ka na naman. Ay, talaga lang. Nambobola ka pa, Niels. O, diba? Kumusta ka naman, Niels, dyan? Ayan, nawala ka kagabi, diba? Pero yun nga, ayan, dahil Sunday tonight, ayan, and usually, yan, may football, may kung ano-ano, but tonight, I just wanted to pay tribute to one of my favorite football player, number 88. And I want to share with you guys kung ano ba yung buhay niya and how he impacted my view of life in the past couple of days, which I was thinking a lot
nung mga nakailang araw. O, 'di ba? Tagalog, English, sabay-sabay na natin yan, guys. Pero I'll probably talk more in English tonight because I just want to. Okay lang, Icy, ganun pa rin ang buhay. Basta importante, malakas pa tayo ngayon. Exactly. Because as I've said, GT was only 33 years of age. Ang bata pa niya, guys. So it made me think that life is really too short. Do you think about that? Kayo guys, naiisip niyo ba yun? Ang ikli-ikli ng buhay. Parang out of a sudden, parang nakakagulat lang na sa ganung edad, parang ang bilis. Parang isang iglap lang ganun. RIP, yes, yes, that's it. That's it. Thank you, thank you, thank you for coming. I know. And it's just shocking because he's getting healthy, although in the past year, as you know, like the news is coming up, more information are coming up. I guess he had some seizures. And Steve Gaming Zone, thank you, thank you, thank you. Ayan, RIP, yes, rest in peace to him. And of course, yan, yung prayers natin goes to his family. And I just want to share you about his life, his legacy, I would say. And hopefully he's gonna be Lods. Thank you, Steve. Steve Gaming, yan. Total, maganda ang boses mo. Pwede kantahin mo yung kanta na nagbago sa akin. Ano daw yun? Nick, thank you, Nick. Ayan. Diba? Maybe I will. I will sing. Maybe later tonight. But right now, I just wanted to share his life so that, I don't know. Sometimes last night I feel so awkward talking about it, like in the intro of my video, because this is kind of new to me. Like these feelings or these emotions are new to me. Like I've never really seen a celebrity or any kind of like iconic people that even though you don't know them, it's like sometimes we hear a lot of celebrity die, but it's just kind of like, oh, that's sad. But the thing with, hey, admin, kabuti-buti mo, Panginoon. Yes, yes, Niels. But the thing is, it's like, it's the first time I've really felt that when when the news broke out that he's dead, I don't know what I should feel like. I don't know him personally. I only see him. I only kind of like, I always joke around like if he does a touchdown because he's really, really good. Like he's like on his prime, or I would say, before Super Bowl and after Super Bowl, kind of. He was really up there. And I always say to myself, and I always joke around, that's my boyfriend. So it's kind of like, I've never really seen a person like that, or really kind of like, well, there's two people, but you know what I'm saying. So with him, it's like that for me. So when he died, you know how life is. When a person died, you hear about of good stuff about the person. You basically know more about them, their life, their history. And there's an article on ESPN that I've read, and it's kind of like makes me think that you chose your life of what you wanted it to be. Talaga ganyan ang buhay, Ice. Iba-iba man yung status natin, talaga ganyan yung buhay. Maiksi lang talaga. And that's the thing, Niels. Life
is very, very short if you really think about it. But a lot of times, people always kind of like make it complicated. Like, people always try to choose something that is not gonna make their life worthwhile. You know what I'm saying? Pero kaya God lang dapat tayo nakatuon, pero kaso minsan nawawala tayo sa kanya dahil sa material na bagay. Which is I wanted to talk to you about. DT is a person he has all the fame, he has the money, but I've never seen him like other like famous people, like famous celebrity or famous player that kind of like yung lumalaki yung ulo. Like they think that it's all about them. TT is a person who's always humble. Napaka-humble ng taong to. Like, for real humble. Wala yung parang, yung authentic. Makikita mo yung authenticity na napaka-humble niya. Kahit nandun na siya sa taas, which makes me like him more. Tulog na ako, trabaho pa bukas, pero ingat ka lagi. God bless. So, thank you, Niels, and have a good night. So, I don't know because I'm not really a good storyteller, but because this is my tribute for him, and I feel like last night I didn't do a good job. And for my own sanity, I want to tell you his story, the way I kind of like understand this story. And I hope you guys could have a lesson about his life. It could motivate you as it motivated me. And think about your life as well, because I've been really thinking about life kind of like in a deeper meaning when I've heard his passing. And it's kind of weird because, as I've said, this is weird for me because I don't know him in person. But the thing is, just talking about him as if I have to do this is kind of weird for me. But I just thought if I don't do this, I kind of like feel bad. So this is my channel. This is what I want to do. So if you want to hear it out, thank you. And if you want to stay, thank you. Ako ay hindi sa pagmamayabang. Dati akong masama. Dati akong tulak at marami pang iba. Pero dahil may Panginoon. Wow, see, that's nice. That's the thing. That's the thing that I'm talking about. It's like with the DT, his childhood, like when he was 10 or 11, his family is broken apart because of that same reason. Katulad mo, Niels, sa background na yan. His mom goes to prison. His grandma goes to prison. He basically wasn't raised with a parent. Like, if you think about how people in the Philippines, like in a poor kind of level, that's how he is, kind of. But in spite of that, it's like, he kind of like pass on to relatives after relatives, as I understand it. But it never broke him. Like, it never really make him, or he never chooses the path of what he was kind of like raised into. So it just makes me really think like how wonderful a person he is. Like, just doing those things and those choices that he made on his life, out of his life, and just being who he is at the age of 33. It's like 33. He kind of, I would say, for a normal person like me and a normal person out there, you would think that's a lot of achievement. Like, JDZ, thank you. Good evening. Hindi religion, kundi relasyon sa Diyos. Yes. Nasa Biblia lang ay yung kasagutan sa lahat ng hindi maipapaliwanag ng buhay ng tao.
I never really question life because I know it's temporary. Everyone would die eventually. I would die. But the thing is, it makes me think that I should be really doing what I really wanted in life because not everyone has a chance to live longer. So if I'm going to do, you know, my life, I'll do it the way I want it to be. Stuff like, o diba, masyado tayong seryoso. Ayan, Neil's Arsenal, yan, thank you talaga. Yes, yes. So how about you guys? Do you even think of life? Do you even think your life? Neil's YouTube studio yung binibigay mong link. Ay, si JD's Eats pala. JD's Eats ang binibigay mong link is yung ano, YouTube studio mo. Hello, host. Yes, yes, yes. Ayan. So, hindi lang nabubuhay ang tao sa tinapay kundi sa salita ng Diyos. Yeah, I think we have our different, how we kind of like lead or how do we move out of our life. But it just really makes me think that, you know, like the other day, I was really having a bad day, like the past couple of days. And it just makes me think like sometimes when you have a bad day, obviously every one of us have a bad day. Like I could continue having a bad day. Like I could go home after work and still continue on that reaction of having a bad day. But I realized, like sometimes, do you even feel like when sometimes you have a bad day, you think everything will be like, after another bad thing happen, it's just gonna continue on and on and on and on and on? Ano daw? Ay, si matanong kita, kung magpainit ka, alin ba ang masaktan sa'yo? Anong ibig sabihin nun? Hindi ko siya na-gets, Niels. Hindi ko na-gets. But as I was saying, it's like, so sometimes you have those days, right? Like if it's a bad day, it's just gonna continue on, and you're gonna think that after this one of a bad thing happened to you, it's just gonna continue. Like another bad thing is gonna happen, and another bad thing is gonna happen, and then before you know it, you're just in a bad situation. So I was walking down the street, and I was just thinking, it's like, no, I'm not going there. So I hope, like, I really do sometimes think that all of us sometimes think a little about ourselves, that sometimes we forgot that we choose what we want to do in our life. Kung magpaaraw ka, ano ba yung nasaktan sa'yo? Kung nagpapaaraw naman ako, wala namang masakit. Yun ba yung isang tinatanong mo? Hindi ko naiintindihan. Hindi ko talaga nagigets, Niels. So, I don't know, maybe it's just that. Maybe how he impacted how I think about life lately is, sometimes you have those moments when you're kind of like something happens and you kind of like think a lot about of things. And I think that's where I am right now, which is kind of weird for me because I don't know. But I just wanted to talk it out. And as I've said, so he didn't have a good upbringing. So if you could
if you wanted to read the life of him, I would recommend you to read it because it's really motivational. If you don't have motivation in life, read it. Maybe it would find something in your heart, or I don't know. But the thing is, the way he do it, like he became, like he tries, he did go to school, he kind of worked his ass off to be in school. He became a basketball player, a sprinter even, and then he became a football player. And then he became, I would say he's going to be a Hall of Famer someday, which is sad because he's not going to be here to receive that or even see that. But just come to think of it, pag-iisipin, ano ba kinamatay niya, boss? Ano kasi, kumaga, ano bang tawag dun? Kumaga kasi, ano siya, nagkaroon siya ng car crash. So, after nung car crash niya, meron siyang mga injury. So, medical, ano ba yung sabi? Medical something. Kumbaga parang complication. Parang ganun. Kasi nagkaka-seizure siya. So, and that's another thing, guys. It's like, so when he died, he was alone. So that's kind of like brought me to kind of, why is he alone? Why is he alone? But we don't know. It's like, we don't know. We just don't know. So sometimes if you think about it, a lot of celebrities, sometimes we hear they die alone. They have all this money in the world. They have all the fame. But why are they alone? Like, so sometimes I feel like, if you have a family member, they're having hard times, tough times, try to reach out. Like, I know every one of us have busy days. Exactly. He died alone. So I guess on the information that is coming out, he died when he was showering and he had a seizure and then he died and they saw him. So just makes me feel sad because, the history, and then, like, I don't really remember, but the president of the president of America pardoned his mom. So his mom got out of prison because they were so close. And his mom is loyal. His mom is like, like, if I could just go into this story of what I'm hearing about and how of a good person is DT, I would wanted to assume that his mom was a really, really great person as well. And he was a mama's boy. So, Pinoy galaan. Move on ka na, Ice. That's why I'm talking about it. Because, I know. As I've said, it's kind of weird for me to say these things because we're kind of strangers, but he impacted my life in a way, kind of, because I think life in a deeper meaning. And I'm a deep thinker. Like, I like thinking some things, and it just makes me feel like if I tell you guys what I think every day in my head, that's why I'm talkative. There's so much things in here. There's so much conversations in my own head. So it's kind of nice that I do live stream because from time to time I could talk to you guys. Maybe like share opinions, share things that you think and you couldn't tell to anybody. We can just, tell it here. Lagi mo tandaan, kahit minsan, hindi nasasaktan ang katawan, ang nasasaktan yung kaluluwa natin. Yun ang ibig sabihin ko. Yun pala yun. Ang lalim nun, Nils. Parang hindi inabot ng utak.
Diba? Diba yung mga ganyan? From time to time, I do laugh in the live stream. Like, I do jokes in the live stream. I do a bunch of things on the live stream. But today, I just kind of want to pay tribute. I want to talk life. I want to talk about him. Kaya Ice, ang masasabi ko lang sa'yo, pati ako tulog para mapaiyak. Ano na? Sa'yo, pati ako tulog para mapaiyak sa'yo. Well, that's the thing. I don't usually cry. So, and it's kind of weird. That's why I'm trying to talk it out because sometimes I feel weird. Like I feel really weird because I don't, as I've said, it's just weird because it's like you don't know a person. I know him from TV. But the thing is, it just really is sad. Like I'm sad, but I'm not sad like I'm not gonna function in life. Not that sad. But I want to do something. Like I want to say something. I want to share with you guys. Like I want him to be in my channel so that I could get back and just always remember there's a person like this, like because his life is like a motivation thing for me. Like you cannot, even if you have this worst day of your life, even if you have struggles, and I know every one of us has struggles, like him, like his life. Oh my God, if you just read his, whatever happened to him when he was like 10 years old, as I was saying, it's just for a kid to have those kinds of situation happen to you. I don't think anybody could grow up like him. Dapat inasawa mo na, yun na nga admin ko eh. 'Di ba? I do sometimes think that. What if I do something drastically just to get a hold of him? But I do marry him in my dreams. And now I don't have a chance. So, but yeah, sometimes you see a person, sometimes, it's so rare to find somebody like that. Although I don't know him, what he is in, like in private, but what I could tell is that he is a really good person. He's a good son, he's a good player, he's a good teammate, he has a good smile. Niels, goodbye. Good night sa'yo. Thank you for always coming. Ayan, ako nang bahala. Ayan. Siyempre, yung admin ko, nakalista ka na rin sa admin ko, Niels. So, ayan. 'Di ba? Andiyan na rin nakapin. So, guys, kung gusto nyo silipin yung bahay ni Niels, ayan, baby pa yung bahay ni Niels. Please din po pakisilip. Ayan. 'Di ba? So, I just really think every one of us has struggles in life. And sometimes we kind of we kind of think life, our own life, like this only happens to me. And we forget that other people has struggles too. And before we knew it, it's like we always think about the negative rather than the positive. That's why, a lot of people couldn't really get out of whatever miserable life they have. They're not doing anything about it. So, thank you so much, Niels, sabi ni admin ko. Yan. Thank you, Niels, talaga. Good night sa'yo and have a wonderful day at work tomorrow. Ayan, tomorrow. Ayan. So, yan. Ipi-play din kita, Niels, para umaandar-andar din yung ano mo, diba? But as I've said, that's why sometimes if you think about it, it's like for me, I don't fear death at all. I don't. I really don't. But the thing about death is like the one thing that I fear about, I don't fear about death, but the one thing I fear about. No, it's more of like, the people that would be left behind. Like you just kind of imagine his mom, his grandma, his dad, his stepdad, his sisters,
It's like at the age of 33. Jeez, that's too soon. It's just too soon. It's just shocking. It's like it's just starting. Life is just starting at the age of that. So, alam mo yun, admin ko, naiintindihan mo ba ako? Naiintindihan mo ba ako, admin ko? Parang hirap. Just this thought. Have you ever felt like someone, like, like a celebrity that you really look up to and then they die? Did you ever felt like you're sad? Did you even cry? Because I've never really had that situation. Maybe until now. But, yun, diba? Kakalungkot. Ang bata-bata pa. Okay, I'm back. So, before I do live stream, I sometimes talk to myself, what am I supposed to say in the live stream? Most of the time, I do get to say what I wanted to say. But today, for some reason, I couldn't. Like, I have all this speech going on in my head before I do this. This is why I'm doing a live stream, because it's weird for me. It's really weird. Nakamute ka sa akin, di kita nadidinig, may kausap lang. Ay, thank you naman, board. Ayan. Thank you, board. Ayan, magandang gabi, everyone. Ayan, inipin natin yan. Board. Ayan. O, diba? Ayan. Nandiyan pala si board. Ayan. But those are the things that I was thinking. And then, like, I just wanted you guys to know him. Like, find out about him. Like, read something about him. Like, read his life. And find some time to, like, read biography or, like, on your busy life if you're not doing anything. Because it's really gonna help you guys with life. Puro life na lang yung sinasabi. Diba? Parang kinakabahan ako, hindi ko maintindihan. Ito yung hindi ko talaga naiintindihan. Pwede ba ako sumali dyan? Ayan. Uy, bored. Sabi nung admin ko. Ay, o nga pala, hindi niya pala ako naririnig. Salita ko ng salita. Baka nasa ano yan. Busy siya, may kausap daw siya. Ayan. Pwede ka sumali dyan. Alam ko mga ano lang yan. Mga paroleta, mga sponsor, ganun. Diba? Pwedeng-pwede. So, I don't know if you understand me, guys. Naintindihan mo ba ako, admin? Ikaw, admin, meron ka na bang ganyan? Yung tipong namatay tapos parang apektado ka pero hindi mo naman kilala talaga yung tao. Kasi yun nga. Kasi yung buhay niya, guys, talaga, alam mo yun. Yung parang sometimes you think about it, like, there's a lot of people in this world that think that their life is shitty. Like, they always feel like they had the worst. But at the same time, they don't want to come out of it. Or it's just like the simple things in life that stress you.
or makes you think that your life is not going to be good or it's not going to be okay. And then you find out that it's not comparing other people's misery to yours. But I almost think you kind of like open up to like, why am I thinking that my life is shit when I can eat? I have a house, I have a family, and then you still complain about it. Just makes you think. And I do hope that you understand what I'm saying. Like, there are a lot of things to be thankful in life. So I just really think like we should stop bitching about life and just enjoy it as we can or as you can. And always try to like reach out to your family members. Like if you think they did something bad to you, well, there's like a boundary. Dito lang ako. Oy, thank you po. Thank you. Ayan, thank you, ayan. So, ikaw admin, gusto mo makiat admin? Pagkwentuhan ka sa akin. Diba? So, I don't know. If you guys wanted to talk life today, I'm up for it. You want to talk or ask questions of who he is. I'm doing laundry and thinking about my life now. Yeah, that's good. Doing laundry, that's nice. That's kind of cute. You're doing laundry and thinking about your life. Yeah, because it's really nice to think life. Like sometimes you're so busy, you're so full of things. Life can be so busy that you just don't think of the little good things that are happening to you. I'm not ready now. You're always not ready, admin. Off cam. Gusto mo? Pwede rin. I'm always thinking my life. What do you think about? Like, I want to know what you think about life. Like, sometimes if you think about it, sometimes when I heard he passed away alone, all I could think is like, why is he alone? Why? And sometimes, and then I thought about, the close people that's dear to you, like you, Ad. That's why I always check up on you. And it makes me think that there's a lot of people that actually, like, if you think about it, when you hear stories like this, like a celebrity die alone, where is their family? Where is their friend? It's like if they kind of like, I mean, I don't know anything. Like, I don't know anything, obviously. But sometimes you think about it. And I just kind of like wanted to tell you guys, like, if you had a family member or a friend or anybody that you know of, like, going through a tough time or going through whatever, check up on them. Like, know you're there at least. That's why I always ask myself why I'm alone. You're not alone. Sampaling kita dyan, admin ko eh. Uy, andito ko. Araw-araw na nga kita tinatawagan dyan. Diba? Another thing, sometimes I also feel like sometimes people think they're alone when they're not. And I just want to tell you guys, I'm here. I'm always going to be here. As long as I have this YouTube, I'll always gonna do my best to be there for you guys. Who's gonna be there in my live stream, who believes on this channel, who supports this channel. And if ever you stumble on this channel, if you don't have anybody to talk to, come here. I'm glad. It's my pleasure to talk to you guys.
Let's talk about anything. And sometimes I think people kind of think this is a fitness channel. Why do I do live stream? The thing is, it's like getting physically fit is just one thing out of being, like being a good person, having a wonderful life. It's just all of those things. That's kind of what I wanted to offer. O, diba? Ang serious ko, no, guys. No, it's Sunday night. I cannot shout. Yun na lang yung sasabihin ko. Alone, I mean without partner. That's the thing. I don't even think Demarius Thomas as well has a partner. Kasi wala ako dun eh. I wasn't there. Yeah, I always think about that. Maybe that's why he's single because he's waiting for me. Diba? Ambitious. Ambitious lang ako, admin. But, maybe it's not for him. I don't know. Who knows? Diba? But that's all I wanted to say. Like, did I say the story? I don't even know. I don't even remember. It's like even up to now, and then I'm going to end this live stream, and then I'll feel like I didn't do justice again. Because I still have this kind of like, I feel weird. Like, why am I doing this? I don't even know him in person. But the thing is, like, my mom and people that are close to me told me, like, why not just say it? Just that's what you're feeling. So I know. But the thing is, I just kind of want to share his life to you guys. I just want to share that it's up to you. It's your choices that you make. Even if in you're struggling or you have a bad past or you have like life is not going to what you planned. It's not going well for you. Just work on it. Because life is work. Everything in life is work. If you don't work for it, you're not gonna get there. To be alone and feel alone are two different things. Yes, thank you. I know. Because sometimes, even if you have a partner, even if you're married or you have a boyfriend or a girlfriend, if they don't understand you and they're not willing to understand you and they're not there for you, you will still feel alone. So, admin, tandaan mo yan. Being alone doesn't mean you don't have a partner. Sometimes, even if with your family members, if they cannot understand you, it's either they're not willing to understand you or they just don't. You're gonna still feel alone. So, I hope sometimes when I do live stream and you're here, I hope you feel that I do care for you guys. Sounds hypocrite, but I really do. That's why I do live stream because I do want to know you. Okay, boss. Ayan, napagalitan ka tuloy ni Tatsi. Yeah, you tell her that's it. You tell my admin. Those are two different things. Yeah. But the thing is, what I'm trying to tell is like, if you know somebody and if they're living alone, check up on them. If you have a neighbor who lives alone,
check up on them. It's like it's just gonna take 5 minutes, 10 minutes tops, you know. That's why sometimes in my work, before, I don't really like, back in the day, I don't like old people. To be single sucks sometimes. Well, it depends though. It depends, don't you think? It's like if you're single and you're expecting something, but if you're single and you're doing these things that makes it worthwhile, I don't think that way though, right? Just enjoy it. That's what I'm saying. Is like whatever it is in the point of your life is, just enjoy what you have. Because sometimes when you don't have it, then you'll miss it. You know what I'm saying? You know, like lately, like with DT, Demary Thomas. It's like when I was watching like football news after football news, or like, on YouTube, they always repeat this one thing. Like they forget how good DT was. And I even had this conversation, like, I told you, it's like, because the last year that he was playing, he wasn't playing the way he was playing before when he was good. But at the same time, because I know, because I'm the girlfriend in my dreams, I know that he was hurt. He has injury. So it's almost like he is like, because everybody knows how good he is, he's just there to kind of like trick the whole game because he was there. So I never doubted the way he plays. Like I always say he's good. So I had this conversation like you doubted him before. I told you he was injured, but he was good, and people forget about how good he is. And now because he's gone, everybody is now talking about him. Like everybody's talking how good he is, which he is. And on top of that, he's not that kind of person who was, like privileged enough to do, American football the way rich kids can. Like he worked for it. Like he really did. So it's almost like sometimes we complain too much that we have to work on a bunch of things. Like even me, sometimes I kind of like complain, like, why do I have to work on this and that? And, stuff like that. And then you forget that other people actually work more than you to just get like just even the less things you have in life. And we forget about that. And that what makes me think, that's why I thought like I just had the realization of like, yeah, I did had a bad day, but so what? Tomorrow is another day. And then the day came, and then I was fine. I was perfectly okay. And I had a good day. And it's like if you continue like looking onto bad after bad after bad after bad, you're not gonna get past you're not gonna get past it. You're just attracting the bad things that could happen. And it was actually funny the way I'm just gonna say this, the way I kind of realized it, the way I kind of like snap out of it is when I was like walking, like, because I was going to get food. So it was nighttime. And I was just walking. And of course, I still feel bad at that moment. And I'm already in that kind of like mentality of these things is going to happen again. Like bad thing will going to happen to me again. Like what else is there? Like after this, because that's the thing with us humans. When bad thing happens, it's easy for us to kind of like, like jump into like another bad case scenario.
And the thing, when I was walking, I was thinking that, like, what else could happen? Like, this is the first, like, I felt this before, and this is what I felt before was like, when these things happen, I know another bad thing can happen. And sometimes now, thinking about that day, I felt like maybe I felt DT is dying. That's why I do had a bad day. You know what I'm saying? But kidding aside, so when I was walking and I had that kind of mentality going on in my head, and then I look in the trees because where I live, there are a lot of trees. And it was, like the moon is there. It's kind of like cold in here as well. So I was walking and then I kind of like stopped. Like, why am I even thinking about this? It's not even happening yet. And why would I even think that this is the start of a bad situation for me? So I stopped right there and just kind of like really paused for a moment. And there's this thing sometimes with me, like I feel like, and I'm gonna kind of like get you guys. I'm so happy there's like a few of you here right now because you guys are the only people who's gonna know this, unless some people would watch this and really get into this part, which is we're in 50 minutes from now. But, yes. So sometimes I would have these moments in my life sometimes that I feel everything around me is just energy. Like the trees, the moon, and if it's morning, the sun, the sun heating you, the wind, everything is all energy. And I know it sounds crazy, but sometimes that's the way I think. And then I'll pause for a moment and just feel everything as if I am feeling everything. And then I kind of like think and just kind of like in my own head, I would think of it as like I am inhaling them. All of those energy, good energy, I'm inhaling them. And I'm inhaling them and then I'm going to exhale all the bad stuff. Like everything is out. All those, what I call them is my aura. It's like all the good aura come with me and bad aura stay the fuck away from me. So when I was walking there, I pause, look at the tree, look at the moon, look at the people around me. And I told, fuck you. You're not gonna take me this time. And how stupid that was. But that's how my head works. And I told myself, no, I'm not going to. I'm not going there. I'm not going to what you want me to go. And then I got my food. I got home. I eat. Next morning, I work, see my customers, do what I had to do. And I was happy. In that instant, I just chose to be happy. Diba, Pinoy galaan, o natawa ka, no? I just did that. And I know for some people, it's hard. I know, I've been there. God, my head, my mind, sometimes I always think about this. I'm too paranoid for my own good sometimes. Like I have the worst case scenario number 1, worst case scenario number 2, and stuff like that, and so on and so on. I've been there, but at the same time, I just got to a point where I kind of like mentally think about you cannot control your life to the fullest. Like sometimes there are situations in life where you just really cannot control out of your hands.
But at the same time, how you react on it, how you lead your life, how you choose what you want in your life is your own. That you can control. And from then on, that's how I kind of like just master my own paranoia, master my own life. And so far, I'm doing good, you know. Sometimes, like this, the age of 30 is just, it's just kind of like mind blowing for me. Like, even, the best friend I had, even, like his name is Eloy, he was young too. Like, that's always gonna be like, I would always miss him. Like, always. Diba? Yeah. Mr. Su, Pinoy Galaan. Oo. Ito nga, kinakausap na nga kita, Pinoy Galaan. O, diba? Oh, thank you, Sir Galaan. Diba? That's why sometimes I'm so happy because, like YouTube opens a lot of doors for me. Like, and I hope you guys as well, the ones that, come here from time to time. I hope you understand that this is a good thing. This is a good thing that we're always here. Ba't ko ba kinento si Iloy, ate? O, diba? Uy, hindi naman, ate. Ang gwapo naman ito para maging kamukha ni Iloy. Kaloka kaya, napatawa mo na ako. Kamukha ba ni Iloy yan? Ito naman si ate. Tingnan mo nga mabuti, oh. Hindi naman kaya. Gwapo-gwapo nito, oh. Tama, ang macho-macho pa. Tapos yung puwet nito, wow. Anyways, ayan. Naiba tayo ng usapan, eh. Ikaw, ate, hindi niya kamukha. Pero, yun nga. O, diba? Kay Iloy, hindi pa rin ako nakaka-move on, diba? Halatang-halata pa. And I guess, in some ways, like, it reminds me of, diba? It reminds you, like, because he's so young, it reminds me of, the best friend. I think the only best friend that I had. Like, childhood best friend. They're so young. It's like I couldn't wrap around my head on it. Like, they're so young. It's like, why? But I guess that's life. So, since we're paying tribute, but the thing is that I think that's the one thing. That's why sometimes it makes me feel sad. Because sometimes you think about people that passed away. Not saying this is all about me. This is all about DTK. But, it's
again, maybe sometimes I don't, that's why I don't want not to be busy. Because then you think about other stuff. You think about a lot of stuff. And if you're a guy, I know sometimes guys, you only think one thing at a time. Like if you're thinking about sports, you only think about sports. If you think about this, you only think about that. For us women, we can think multiple things at the same time, which is hard to be a woman. Because sometimes you're thinking one of this and then it will branch out on other stuff. Sino si Demarius Thomas? Si Demarius Thomas, si DT, yung boyfriend ko bored. Sa panaginip ko in my dreams. You know, for all the people that knows DT know. In my dreams, I said, in my dreams, he is. Not saying I am. In my dreams. In my fantasy. Diba? But the thing, bored, I'll pass you the link. You tell me if it's, like super motivation enough for you to think about life itself. Like I'll pass if you want the link because his life is just kind of like crazy. Like it's just crazy. And to reach all the things he reached, it just makes you think of how sometimes stupid you are of how you handle your own life, you know? So it's kind of like that. But, I hope if you come across this story I'm going to share it on my Facebook. You read about it. Maybe you'll understand why I'm so into it. Like I want to share it because I know a lot of you guys always rant about, stuff that kind of like, it's not the end of the world for you guys. It'll pass. And for some people, it won't because they're gone. So DT is a American football player. One of the greats, in my opinion. Bias ako eh. But, so, ayun. But I'm just saying this board because sometimes I feel weird because I don't know him in person. I only know him on TV. But when I heard it, it just makes me feel sad. And I just kind of felt like, does that things happen to you? Like some celebrity or an iconic that you kind of like feel, like with me at least, I feel like in my own head, like we're together. O, diba? Ambisyosa lang ako. Oo naman, oo. Eto board. Hold on. It will be a pleasure of mine, board. Ayan. So, my best friend from childhood in Ukraine lost his leg by an accident, and his wife broke up with him, but he's still strong and thinking positive. Exactly. These things, like DT couldn't even, like think anymore. Like he's up there somewhere if there's really heaven, right? But the way he kind of lead his life, the way he kind of think his life, like all going to all these charity events, going like helping kids and just trying to be good and positive. It's like the story I told you about him is like, how can you think about that? And then you hear about these people that just kind of like, the spoiled brats in this world that kind of like thinking about, like stupid stuff. And they're ranting about their life. And someone, they couldn't even rant about their life. It just makes you think like,
Stop with these things. At least you have a life to move on to. At least you still have a life. Stuff like that. And guys, please welcome Ayan. Thank you, Board. It's gonna be pleasure. Board blogger. Ay. Hello, Board. Hi! Ay, ayun, patay na na. Hi everyone! Mega Ah, love shout diba? out. May mga foreigner ba Yes. tayo kasama dyan sa baba? Parang English ka. Oo. Ay, ayun ba yan? Na-add ko tuloy na moderator. Ay, nabaliw na tuloy ako. Sabi niya, hindi Yung mga ganyan nga, hindi moderator. mo bumibigyan ng moderator. Ako hindi ko binibigyan ng Hindi, moderator. hindi. Nawala ako sa hulog. Iba-block ko sana. I-report ko. Ayan. Report. Alam mo, kahit sa LS, may pumapasok na ganyan, nagtatype ng mga ganyan, yung may Oo. FYI. Na-add moderator ko tuloy. Ayan, report. Report yung gusto kong gawin. Na-add moderator tuloy. Ayan, wala na siya. Ayan. Hindi kasi nga board. Meron tayong mga ano. At saka si DP kasi, malay mo nakikinig yung family niya. Sino ba siya? Mapansin Hindi ko ako. kilala. Ano? Si DP kasi ano siya, American football player. Tapos, kumbaga ano, nakita siya sa bahay niya mag-isa, patay na. Oh. At the age of 33. Nag-suicide siya? Hindi. Meron siyang seizures kasi a year ago, nagkaroon siya ng car crash. Tapos may mga mental, ano ba tawag nila doon? Ano ba yung sinabi sa news? Basta nagkakaroon siya ng seizures. Tapos yung mga information na lumalabas, sabi nga ng mga friends, family, na napapansin nga nila yung seizure ni DT is yung parang sunod-sunod. So parang minsan syempre ikaw outside ka, naririnig mo lang yung information. Yun naman pala eh, parang napapansin nyo naman palang may seizure. Eh bakit pinag-isa nyo pa? Yung parang ganun. So parang iisipin mo sa buong, kumbaga, kasi syempre pag hindi man overthinker, pag deep thinker ka, maiisip mo, paano na kaya yung iba na family ko? Like yung admin ko, mag-isa siya sa bahay, di ba? So kailangan pala lagi tayong mag-reach, di ba? Sa mga taong ganyan. Which is like yung, Wala siyang kasama sa bahay? siguro wala kasi sabi dun sa news, yun nga nakita nga siya. Kumbaga may nakakita na sa kanya, siguro family member na yun, patay na siya. Nagsha-shower ata siya, tapos dun siguro siya nagka-seizure. Tapos yung nakita na lang siya, patay na. Alam mo yun. Yung parang mapapaisip ka, bakit? Alam mo yung anyaman, may Ano siya, family kailan siya, naman. kailan nangyari yung car accident? Yung accident, kailan A year nangyari? ago. A year ago. Isang taon lang. Tapos ang masama pa doon, magbe-birthday siya ngayong Pasko. Turning 34. Sabi ko nga, hindi man lang tayo nagkita. Hindi man lang kita nalasahan. Hanggang sa panaginip, parang itong board na to. Hanggang Pero alam mo, panaginip na lang ata ako. yung ganyang kabatang edad, ang dami pang pwedeng ma-achieve sa buhay yan eh. Yun. Kasi Nakakapanghinayang. kaka-retire niya lang din. Kaka-retire niya lang sa football. So parang another start siya. Kumaga another, parang window. Yung starting pa lang siya talagang magkakaroon siya ng buhay. 'Di ba? Tapos alam ko single siya. Alam mo yung may pag-asa kami. Sabi ni admin. Diba? Eh, hindi kasi yun nga. Pag isipin mo kasi kaya nga sabi ko mag-LS ako kasi kahapon hindi ko nagawa yung gusto kong gawin. Kasi first time lang din naman nangyari sa akin to na kasi lahat naman tayo may iniidolo, 'di ba, sa buhay. For sure. Pero never naman yung pag narinig mong namatay, parang, ay, keme. Parang, oh, it's sad. Di ba parang ganun lang? Oh, it's so sad. Pero yung effect niya, alam mo yung parang ang sakit ng panga ko. Tapos yung sikmura ko bumaliktad. Yung mga ganun, yung parang ako nagulat sa sarili ko. Ano ba yung nangyayari sa akin?
Hindi ko siya kilala ha, pero siguro kung kilala ko siya, kung wait nga tignan ko nga yung thumbnail mo ulit. Ayan, Tignan ko eto nga ulit. papakita. Ayan, sige, sige pakita mo. Ang yummy pa naman. Ay Sayang, bata pa nga ng itsura niya, oh. 'di ba? Ang lagi kong tinitingnan diyan yung ano, basta yun na yun. Yung ano, yung malaki niyang puso. Yes, 'di ba? Okay guys, I need to go. Thanks Okay, for guys. listening. I see admin. I wish you a nice day. Thank you so much, Ayan. Dax. Thank you, Datsy. Thank you, thank Foreigner you. siya. Hope you have a nice day. Yes, taga Germany. Oh, wow. Guten Ab I know. Guten yeah, Guten Guten Abend. Tag. Guten Ay, Abend na oo sa nga pala. gabi na. Mm. Gabi na pala, oo. Ayan. 'Di ba kaya English lang din. Sa 'pag Tagalog kasi mamaya ano, maiyak pa ako, ayokong umiyak. Ta's kahapon nag-Tagalog ako, hindi ko talaga kinaya, Hindi talaga ako nagpakita kahapon. Naiyak ako, nagta-Tagalog ako. Kaya sabi ko ngayon na hindi, Englishin ko nga 'to para hindi ako maiyak. Oh, para mas ano, imbes na maiyak ka, mahirapan ka. Oo, hirap na hirap. Oh, 'di 'pag nag-Tagalog tayo mahirapan ako, hindi na ako iiyak, 'di ba? Pero alam mo parang wala pa akong na-experience na ganyan yung may nilu-look up akong person tapos o kaya kahit sinong ano, kilalang personality ta's nung nawala, ewan ko siguro sadyang hindi wala akong ina-idol, wala akong nilu-look up na ano, kilalang tao. 'Di ba, yun nga. Kumbaga sa tagal-tagal ng panahon, parang wala naman kahit ngayon ma-starstruck, Diyos ko wala yun sa'kin, mas mukha akong artista sabay hindi, joke lang, ito naman. Hindi yung parang gano'n lang kasi, yung parang feeling mo lang. Pero ako nga nagulat kaya nga kahapon nung nagsasalita ako gumawa na ako ng speech sa sarili ko kasi pa mga live streamer 'di ba may ganyan tayo, ano ba sasabihin ko mamaya? 'Pag alam mong gano'n lang yung flow ng live stream mo, ime-memorize mo na. Pero kahapon hindi ko talaga magawa. Sabi ko, "Ano ba 'yan, ikaw talaga dating, panggulo ka sa utak ko talaga." Yung parang gano'n, ginugulo mo yung emotions ko. Ang sakit, nakakapanakit ka. So, kaya ako nag-livestream ngayon kasi parang feeling ko lang hindi ko nagawa ng justice kasi kahapon tsikahan one on one nga, parang masyadong mabigat para sa guest ko. Nag-uumpisa akong gano'n. So, sabi ko, "Wag na lang." Eh, Guest mo ka kagabi hindi ako makatulog. Jove Cuangco, madam, mega job, mega love nagkakaroon shout niyang out. job. Sino bang guest mo kahapon? Si Alec, Si Alec J. Queen, hindi ko ay oo. nagko-co-host ako kay Sir Mark kahapon. 'Di ba, oo, Hours pagod din pa. tayo. Almost Oo, 11 hours ba naman? 'di ba ang tagal. Hindi na nga ako nakatagal dun kasi sabi ko, "Ay naku late nga ako kahapon, 9:00 na ako nakapag-umpisa, kaka-BG, Akala ko kasi kaka-support, hanggang oh, 'di 8 ba?" PM lang yung program, inabot ng ano, ng 10:30, almost 10:30. Ay wow. Pero at least 'di ba, talagang yun ang mahirap sa Grand LA, patay ka birthday livestream mo na naman. So, ilang oras na naman 'yan. Ano lang yun, until 3 PM lang o kaya sagad na yung hanggang 4:00. Kasi ano, may meeting ako ng 4 PM, hindi ko puwedeng palagpasin yun. At saka may Oh, mga 'di ba? darating, may nagsabi may pupunta daw dito sa bahay, hindi naman ako nag-i-invite. So may birthday celebration ta's hindi kami ano, invited. Hindi talaga ako naghahanda talaga 'pag birthday ko. Siguro kung Ay, maghahanda man oo. kami ano lang, sopas lang, dito lang sa bahay kami lang kasi hindi ko talaga ugaling maghanda. Ngayong taon hindi ko alam bakit ang daming gustong ay, Ang daming ano, gustong ano, umepal. ang daming ano, ayan may merong nagsabi sa kapatid ko, imbis na sa'kin sabihin, sa kapatid ko nagsabi pumunta daw dito ng gabi. So ibig sabihin yung pagpunta niyo ng gabi may kasama pang iba yun. So ibig sabihin Ay, wow. nare-require tuloy akong maghanda. Mm. Gano'n. Kasi mas Yun ang pangit katulad dun, last 'no? katulad last year kasi ang ginawa ko, prinemere ko yun, last year nung birthday ko ang ginawa ko nun after nung live ko, may nagpunta ako sa kabilang barangay, nagpa-feeding program ako sa mga bata. Gano'n kasi ang ginagawa ko talaga every year.
ngayon iba yung case ngayon. Gagawin ko pa rin naman yun pero iba yung case ngayon, eh, may bisita talaga. Ay, bakit sabihin mo dun sa bisita mo, ikaw na maganda, ikaw na Kaya magdala dito ng handa, oh, 'di ba? dapat di lang dadayo sila dito sa bahay, magdala talaga dapat sila ng regalo. Pero Oo. hindi naman ako sanay Alam mo din American style 'to. Wala hmm, tayong Filipino style dito, oh, 'di ba? true. Ayan, Hmm, that's it. Guten Abend. Ah, hindi na ako marunong mag-German. 2 years na 'di ako sa ba? Yung parang ano siya 'di ba, yung sa ano, sa parang sa throat, guten, parang oo. yung ano, iniipit mo dito sa throat, parang ang Tama. hirap. Guten Abend. How do you pronounce that? That's it. You should really teach us how to pronounce Guten Abend. German lang. Abend, Guten Abend, Abend, Guten Abend. Abend. Parang ano, Parang parang lalaki iba yung yung ano mo, yung EF. Guten Abend, Abend. Abend, Abend. Ang hirap naman, that's it. Pinahihirapan mo naman kami. Alam mo Pero nakalimutan ko naging na English siya. kahit mag-introduce ng may, ano nga parang may nami ba yun? May nami is, ah, vlogger. Actually, ang letter V sa kanila, ang pronunciation ay ano, eh, W. Board Ay, gano'n? oo, board vlog oo. Kasi Board ang letter V sa vlogger. kanila, ang pronunciation ay letter G ay no, ang letter V, vlogger. pronunciation ay Ah, letter F. vlogger, gano'n. Oo, parang ano, kasi yung 'di ba Board 'di ba sa vlogger. atin Volkswagen sa atin, sa kanila hindi, Ah, Volkswagen. Volkswagen palang pronunciation. Volkswagen. Oh, Volkswagen. Volkswagen. Guten Abend. Oo. Gano'n, parang gano'n. Ay, where do you live Oo. in Germany? That's it. I used to ay no, I used to like I've been to Hamburg already. Hamburg, Wow, sosyal. oh, ayun na yung pagmamalaki ko, eh, nakarating na ako sa bansa nila, yun lang. Pero hindi naman Oh, nag 'di ba? ano lang, mga Pero ilang maganda araw ba lang. sa Germany? Maganda sa Germany? Ang sasarap ng pagkain, grabe. Sa mga Ay, restaurant nila. talaga? Oo, at saka ano, Ano sila, potato, ano ano, sila, more on meat talaga more sila. on meat? Oo, pero Ah, ano, may basta makarne talaga kaya ang lalaki ng mga tao doon. Ang 'di lalaking ba? tao, eh, ang lalaki ng katawan, ang I lalaki ng actually wonder how tall are you, that's it, if you're still there. Kasi sabi niya kanina, kailangan niya na daw umalis. Baka may trabaho na. Pero minsan nandiyan lang yan, eh. Ayan. So how tall are you? That's it. lalaki ba? Oo, Oh, lalaki. Minsan nga kahit Tagalog kami ng Tagalog dun magugulat ako nandiyan pa rin siya, eh. ay, Nakakatuwa. ikaw na may avid supporter. Hmm, 'di ba? Hindi kasi minsan ano, gusto niya talaga hindi gusto niya nakikipag-usap nung ganito. Yung Hmm, about life, about opinions, ayun judgment, yung magkakasundo mga tayo, gano'n. that's it, 'Di ba? um, yeah. 'Di ba ang hirap? English kasi, eh. Ang ganda pa ng katawan. Maganda rin yung Oo, katawan niya. that's it. May channel siya, that Wala, sabi niya nga, "Should I make my own YouTube channel? Because you're all YouTuber here." Sabi niya. Sabi ni I That's It. encourage you, that's it, to make your own, YouTube channel. Aside from, it will, you can do it ay basta kaya mo na 'yan. Hirap talaga. Yung utak ko pagod pa, wala pa sa wisyo mag-English. Oh, 'di ba? Ganyan ako kahapon. Minsan kasi, like yung last time, meron naman ano, taga UK. Tas English ay Harry Potter naman yung Ay, ano, Harry sabi ko, Potter. "Ano ba 'yan?" Oo, Harry Potter naman yung ano niya, yung accent niya. Ayun na, windang-windang talaga ako sa English ko. Parang English Carabao na yung nai-English ko. Yung nanay ko, "Hindi ka na kaya mag-English minsan?" Kasi parang hindi na ikaw maintindihan nung taga UK. English ka pa ng English. Balu-baluktot naman. Buti na lang 'tong mga foreigner na 'to minsan lang magawi sa LS ko. Tas ang mga nakakausap ko pa dun ng mga nag-i-English, mga Indian, mga hindi rin gaanong ano, tuwid tumanog. Ayun, Kaya, it's 'di a ba? tie. Pero buti hindi ka masyadong busy ngayon.
Ay, kakatapos lang kasi ni ano, 'di ba natapos na yung LS ni Ninang Emmy's vlog. Natapos Ay, oo kanina nga pala, around birthday niya ngayon, di ako oo, nakapunta. around 9 PM ata or ano before 10 na nag-end yung live. Agoy, Oo, pasensya naman. kakatapos ko lang din kumain, maghilamos. Tas ito nagsasarang Ay na ako wow, ng mga kaya pala fresh na playlist. fresh. Oo, Sana nag-ikot-ikot 'di ako ba sa 'pag mga naghihilamos ganyan, ganda pa rin ang face. Hindi yung 'pag wala naghihilamos akong malabo. wala pa akong nilalagay sa mukha ko, eh. Mamaya pa ako Oh, 'di mag-skincare. ba? 'Di ba? 'Pag ako naghilamos akala mo ibabaon na ako sa 6 foot under. Yung putla-putla na. Maputla ka? Maputla, maputla ako. 'Di ba nga minsan may mga umiinom, ikaw sigurado bored 'pag laseng ka, sigurado pula ka, 'di ba, namumula. Parang, hindi ako sure, eh, hindi ko tinitingnan sarili ko, pero parang oo. 'Di ba? Parang feeling ko gano'n. Ako 'pag uminom lahat putla, pati kilay putla, oh, 'di ba? Ah, talaga? I wonder kung Oo. gaano ka kaputla. Putla talaga, putla. Kaya nga minsan gusto ko sa ano na lang, eh, kapag malamig doon namumula. Pero 'pag ano, putla talaga siya. 'Di ba 'no, admin? Naku, ayoko naman ng malamig. Wala pa palang jacket si Ninang Job. Ayoko naman ng Ay, malamig, sorry nagdudugo ang naman. ilong ko. Ayan, hindi ko Nagdudugo ang na ilong tuloy ko 'pag malamig. tinitingnan. Uy, Madam Jove, sorry naman. Ayan, 'di ka na hubo. Magbaba ka diyan ng ano, kahit ano diyan. Tapos Pero tas yun nga, kapag kasi parang gusto ko lang nagdudugo ang labi. dito. Ako dito yung parang nagda-dry. Eto lang, dito lang sa gilid. Buti sa'yo gilid lang, akin buo talaga 'yan. Yung konting igalaw ko lang ng Parang konti hindi naman 'yan, halata. kasi dudugo 'yan. Sige. Ayan, para tuloy pinagpapantasyahan ko na naman labi mo. Huwag kang ganyan. Ito naman si DP na nga muna, eh. Ayan, tingnan ko nga muna si DP. Oh, 'di ba? Si DP Ang nga yung laki talaga pinag-uusapan natin ang dito. laki talaga ng ano ni DP, ng puso. 'Di ba? Yung pula talaga, malaki puso niya. Naku, nakita ko na sa panaginip ko. Charot. Ayun, Wait, parang pagalitan hindi tayo. pa na-share 'tong live mo, tama ba? Oo nga, hindi ko pa na-share. Ah, galing ako sa isang may hubaran, ay Diyos ko naman, hala, saan 'yan? May hubaran? Diyos ko, nakakatakot. Alin, saan ang may Nakakatakot hubaran? naman yung ganyan. Nasaan yung may hubaran? Sinong Hubaran naghuhubad, Madam Jo? Babae, lalaki? Tanong tanong ko lang. 'Pag lalaki susigurin ko 'yan, mawawala yung utak ko sa lilipat na lang pag-iisip. kami dun. 'Di ba, lilipat kami dun, tapusin na natin 'to. Mawala muna sa ano, sanay na ako sa lamig. Ay sorry naman Madam Jove, ayan, yung puso niya din talaga una ko nakita, ang laki. Ay baliw ka talaga admin, wag mo ng pagpantasyahan, sampaling kita talaga diyan, Oh, eh. 'di ba? Yun lang Sa talaga akin na uli nga natin yan, eh, napapansin dun sa picture, eh, yung sa picture pa lang alam mo na ramdam 'di mo na ba? malaki ang puso niya. Oh, 'di ba? Oo. Ay, kaya nga minsan talaga yan talaga yung ano, eh, bago kita nakilala, eh, meron ng DT board. Pangalawa ka na lang pinagpapantasya. Admin, ano ha, wag mo ng hatian si IC, oo. Hayaan mo ng sa kanya na lang yung picture na yan. Oo nga, sa akin na lang 'yan, oo, ginawa ko pa 'yan, PM kita Miss PM ka daw ni Icy. ano, Ay Ninang ano Jo. daw, saglit, eto oo, naka-open naman yung Facebook ko madam. Ninang Ayan, Jo, kailan ka PM ba ka uuwi ng lang. Pilipinas? Yung mga pasalubong mo Ay oo nga mauubos mo pala, na. 'di ba Kasi sabi niya uuwi nga daw siya? oo, tuwing nagla-live si Ninang Job, kumakain siya. Feeling ko yung ipapasalubong niya dapat talaga yun, eh. Paubos na yan, Hala, Ninang Job. Umuwi ka na kasi. parang ang dami ngang umuuwi. May isa pang umuwi 'di ba, si ano, hindi Ala, pala si Hill. Si Hill pala umalis na 'no? fossil Hindi mo nasa ba Canada na close? siya ulit. Nasa Canada na siya ulit. Nasa Canada na 'di ba? Mm. Ay, Ang yun kilala lang. kong umuwi ng Pilipinas ngayon ay si The Project Vince. Oo, tama, si The Project Vince. Ah, wow, Tas sarap naman. Ako kailan tapos kaya makakauwi? oo nga, kailan 'Pag ka ba umuwi uuwi, ako IC? bored, Iba-meet ka naman namin. Taga 'pag saan ka 'pag nga umuwi kasi ako bored, diyan ako matutulog sa kama mo bored. mas
Masikip, puwede naman. Puwede naman, puwede naman. Puwede naman tayong Kunyari magyakapan. ako Oh, nandiyan sa kasyang-kasya background. tayo diyan. Taga saan ka nga dito sa Maliit lang Philippine ako, High School? board. Taga saan ka? QC ako. QC ka lang, ang lapit mo lang pala, eh. Ano lang Oo, 'yan, oh, malapit lang less ako than an sa'yo. hour lang, oh, sabihin natin may traffic, 1 hour, nandiyan na ako sa Oh, QC. 'di ba? Do'n ka Baka na nga mismo sa pagkatapos ng unit. airport diyan na ako dumiretso, board. Paampon. Dito ba ako matulog? Maya po Huwag mong tawagan magmarites si tayo. Jerby. Ano Mamaya ang po magmarites pinakamalapit sa'yo tayo. ay Kabay Brian sa QC kasi taga Makati lang si Kabay. Sino pa Ah, ba? Si Ka-Live. ay oo nga pala. Si Ka-Live nasa Ay, Cavite lang si Ka-Live. okey. Nasa Si Silang Ka-live ba? nasa Uy, Silang Cavite. nagmarites bigla. Si Ka-live ba, ano ba yun, lalaki ba yun? Nagmarites bigla. Hindi kay Marites ano, private chat, private Kasi chat. kasi Madam Job, ikaw kasi sabi mo marites, ayan tuloy lumalabas yung pagka-marites ko. Ay, Yan, private chat lang tayo, private chat. Mahirap na. oo, sige. Hindi maubos ito, nak, don't worries, may mga pasalubong kayo, oh, 'di ba? Ay, sana all may Oh, pasalubong. may Nakakatawa kasi pangalan ka sabi daw diyan. nakapangalan dun yung Pringles, nakapangalan sa oh, 'di ba Ninang Jobe, ako may Pringles diyan, alam mo na. Oh, 'di ba? Uy, pero yung mga Pringles dito, kung mahilig ka pala sa Pringles, minsan may mga Pringles dito, pero hindi yung Pringles na American. May mga Pringles dito na ano, iba't iba talaga. May mga "Agoy, Miss Icy, behave." Naku, kailan ba ako hindi nag-behave? Behave pa 'to. 'Pag nakita mo ako katabi ko si Board, ayan, wala ng Hindi ganyan. naman usok SM behave. Oo, hindi uso sa'kin. 'Pag nag-behave ako, naku, may problema na yun. Ay, same tayo, ganyan ako. 'Pag ako nananahimik, ibig sabihin pinagdadaanan ako. Kaya kapagka Hmm. nagde-deactivate ako ng FB, ibig sabihin niyan may mabigat akong pinagdadaanan na hindi Uy, ko ma-handle. yun pala. Yun pala last time. Sabi ko, bakit parang di ko maano, kasi may itatanong sana ako sa'yo, yung Oo. thumbnail mo. Kasi 'di ba dalawa siya, ano ba talaga yung kailangan kong i-promote? Ah, Kung eto ba, saglit, nasaan ba yung yun? gold at saka yung red, Ay, kalayo pa pala yan 'no. Oh, 'di ba ang dami pa. Oh, 'di ba? Kung yan o yung ano, yung yung gold, ginto. Ayan, ayan ang ginawa oo, sa'kin ng Streamcast Studio. 'di ba? Eh, sabi ko, "Ay bakit parang unavailable? Oo, Nangyari?" nag-deactivate ako that time kasi nga ano, tawag dito, nakaramdam ako ng burnout. Nakaramdam ako ng burnout sa YT. Ay, Gawa ng ano, napagod ako since October hanggang ngayong December, full sched ang weekends ko. As in talagang wala na miski weekdays, wala ako talagang ano, wala na akong masyadong pahinga. Hindi ko na ramdam ko, magawa yung bored. gusto ko. Hindi ko na magawa yung gusto ko mag-content. Kaya nung nag-premiere si Tonet, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, for ano, after ng napakatagal ng panahon, ngayon ulit nakapag-edit ng 'Di content ba? talaga. Kasi ayun ang Kaso gusto kong alam mo gawin. yung content mo ano siya, nakakabwisit. Alam mong nakahubad siya dun sa ano niya, thumbnail niya. So, alam mong may sisilip tapos wala pa ring nakita. Kasi nga ano, kailangan child-friendly yung ano, yung video. Ay, ganun pala yun. Baka kasi hindi Ganun pala recommend ng yun. YouTube sa mga bata, imbes na madagdagan yung ano, yung potential market ng aking ano, ng aking videos, eh, ay, Ganun pala yun, 'di 'di ba? ba? Tsaka ano Ayan. yun, Wala nung naman. time na yun, ano ba, um, may ayun, ano rin ako, tawag dito, distracted ang utak ko. Hindi kaya mahalaga ang mental health, guys, sa mga nandiyan sa baba, 'Di guys, ba? alagaan yung inyong mental health. As much as 'Di ba? possible, entertain only yung mga positive na ano, na thoughts. Never entertain yung mga negative kasi it will destroy you talaga, True. promise. Ako ano 'no, alam mo yung one morning, I know, ilang ilang mornings yun na paggising ko, bigla akong naiiyak, anxiety na inaatake na ako ng anxiety. Oo. 'Di ba? Yun pala yun. Sabi ko pa naman, "Hala, anong nangyari?" Sabi ko, "Baka break na sila ni Jervy. Pagkakataon ko na Ang 'to." daming nagtanong niyan, ang daming nagtanong, ang daming nag-PM, ang daming nag-add dun sa hindi rin kita in-accept dun sa isa kong FB account kasi nga ano, Oo, yung FB account ko yun walang kaibigan, wala siyang walang friends. YouTube. Ang ginagawa ko lang sa kanya, ang pina-follow niya lang ng mga pages yung mga memes, yung mga puro patawa lang.
Ah, sabi ko Parang nga, kapag ginamit mo ng YouTube, 'di ba? lumabas kasi yun sa ano, yung parang yung recommended, parang gano'n. Sabi ko, "Hindi kaya nagbago na siya ng ano, Facebook, yun lang yun." Eh, lumabas yung tuni. Sabi ko, "Ay, bago na pala ang Facebook." Eh, di in-add friend ko. Sabi ko, "Hindi pala ako in-add. Hindi pala ako mahal." Oo, Gano'n lahat pala lahat yun. pala ako ina-accept kahit si Jerby hindi ko ina-accept doon. Oo, sabi ko, "Ay, confirm wala na sila ni Jervy. O, pagkakataon na natin 'to." Ang daming Kaso wala, nag-join. nga nga. I know Joson Rivera, mega Oh, love shout out. Jocelyn Rivera, ayan. Kapatid Ang yan ni daming ano, ni May Rivera. true ba? O baka ini-etchos mo pa Oo. siya? Hindi, sabi niya eh. Totoo? Sabi niya, nag-jump for a cause nga sila nandun si May Rivera. Uy, alam mo ba si ano, ay ano, Josun, alam mo bang nakasama ko na sa live stream si ano, si Mama May Rivera. Mami May Rivera pala kay Dapper PH. Ilang beses na kami nagkasama doon. Ay, Tuwan-tuwa ngayon sa wow, akin, hindi ako Josan. nakakapagsalita kapag ka nandun siya. Oo. Ayun pala yun, Josan nga pala. Parang sun, Josan. araw, Josan. Josan Rivera. O, diba, sosyal. Syala Oh, lang siya. ay baka naman po matapos sa kanya yung nakapin na link sa taas. Birthday Oo. Uy, anniversary ko yan. Josan, ano, birthday live stream ni Board. Baka hindi ka pa dikit kay Board, Josan. O, diba? Josan. Ang Sa social 16 naman yan. nun. Josan. Josan, oo. Magawan natin yung app. Yung magiging anak ko ano naman, Jemun. Jemun. Sino na pamunta sa Jemundo. Wisit, kaloka. Ayan. Pero hindi, pero buti naman ano, naka-bounce back ka kagad. Ang ano bang nakapag-ano sa akin, iniyak ko siya ng ano, iniyak ko lang siya ng tapos eto pa nung kung kailan ako nakaka-recover na bigla naman nakarating sa akin yung balita na namatay yung Ay, supposedly oo. beneficiary nung ano, GLS ko nung November 7. Sa kanya mapupunta Nakita ko dapat rin yung yun. ano, yung revenue, eh, wala na, ano na siya, hindi na umabot, December 7 naman siya nawala. December 20 ang sahod natin. Hindi na 'Di umabot ba? tuloy. Yun nga, yun Nag-ano yung siya, parang sunod-sunod kasi. mm, Tapos yun, alam ko nabasa ko rin yun eh, 'di ba, yung bata. Kaya sabi ko nga nung lately, parang nakaka-down na hindi mo maintindihan. Parang dun mo maiisip talaga na yung buhay talaga maikli lang. Tapos itong mga hinayupak na to na, Diyos ko, liit ng bagay talagang iniinda. Kala mo katapusan na ng mundo. Parang, huy, yung iba nga wala nang bukas eh. Kayo, ang liit ng mga problema ninyo, ginagawa nyo malaki. Yung parang real talk lang naman, huwag naman kayo mambash. Pero yung mga ganong bagay, yung parang minsan tuloy iniisip ko, especially nung bago namatay si DP, nagkaroon ako ng bad day. Napa-TikTok pa nga ng husto eh, kaka-bad day talaga. Talagang naghanap ng attention. Tapos yun, yung parang ano lang, Diyos ko, late ng bagay, binabad day ko. Parang ganun. So parang naisip ko lang, tapos yun nga namatay si DT. Tapos yung sa Facebook yung bata, sabi ko na ba ang ikli-ikli talaga ng buhay. Tapos parang reklamo tayo ng reklamo. Yung iba nga wala na eh. Parang true. ganun. Ito nga So si Josan napapaisip lang 'no, ako. 'pag wala lang bawang ang ginisa niya stress na siya. O di, gaano katagal mo Imposible tayo. ini-stress yan, Josan? Ilang oras? Ilang oras ba yan? Gusto ko rin kapag ako nagluluto ano, kumpletos recados, hindi ako mapakali kapagka may kulang. Ang gagawin ko niyan, papatayin ko talaga yung kalan. Magbibisikleta ako, maghahanap ako sa mga talipapa ng ingredient na hanapin ko. Hmm. Pero hindi, usually ikaw bored, pag kunwari meron kang bad day, nakakapag-snap out ka ba kagad-kagad or tipong hindi rin? Depende kung Parang gaano kabigat. dire-diretso? Depende kung gaano kabigat. Pero usually ano, kaya kong i-redeem kasi agad yung sarili ko kapagka ano, kapagka, papaano ba? Kasi ano, naghahanap ako ng pan-distract sa sarili ko. Mhm. Kapagka kasi iniisip ko lalo akong nade-depress. Pero kapagka nakakahanap ako ng distraction, kaya kapagka nagiging active ako sa TikTok, ibig sabihin alam na. Dini-distract ko Ayun yung sarili pala ko. yun. Tapos kaya ako everyday din nagla-live kasi ito pa, this coming January kasi I know na
kokontakin na naman ako ng ano, ng aking ano, ng aming agency. So, Ay, babalikin ako. Supposedly kasi talaga ngayong December sasampa na ako. Pero pina-postpone ko siya ulit. Sabi ko, ah, ah, "Puwede bang i-move na lang natin ng January?" So, papalapit na naman ng January, ito na naman ako. Yun, napapaisip na naman ako, "Ano ba, babalik ba ako ng barko o hindi na?" Yung ano, pero bakit go on, go on. ayun, hangga't hindi dumarating yung ano, yung offer ulit, hangga't hindi ako nakakapag-decide, nai-stress ako. Undecided pa ako until now. So, sabi ko bahala na, maybe pagka nandun na saka na ako siguro magde-decide kung ano talaga. Kasi hindi naman ako puwede mag-rely forever sa YouTube gawa ng katulad niyan, hindi naman forever laging may kita tayo, hindi naman everyday palaging malakas ang kita. Hmm. 'Di Especially ba, na nagba-back to normal na ang ano, ang lahat, nagba-back to normal na. Kaya 'di ayun, ba? pansin mo rin ang ano, nababawasan na yung mga YouTuber. Yung mga dati na unti-unti Hindi hindi lang, nag-a-active. hindi lang ang napansin ko din pero 'yan, Base TV, mega mega love shoutout sa'yo, Shoutout. ayan. Pero napansin ko din lately simula nung hindi man back to normal, pero back to normal na rin talaga 'di ba? Parang napansin ko yung tipong lahat ng mga kumbaga yung mga hindi naman sa malalaki, pero yung mga talagang tinatao na mga live stream, Mm, paunti ng paunti ng paunti ang mga viewers. true. Kahit yung akin, napapansin ko din yan. Yung every weekly ko na viewers, parang nawawala na sila. Usually mga teacher din, di ba? Mm. Sabi ko, ay, eto na. Eto na yun. Back to Nag-a-ano normal na. na kasi. Ayan din yung isang iniisip ko rin. Sabi ko, hindi ako puwedeng mag-stick forever sa YT kasi hindi naman forever may pandemic. Unless kung talagang Yun lang. mag-viral ako at ma-discover dito sa YT, ayan puwede pa. Pero wala, eh, Di hindi ba? kaya sabi ko, kailangan ko talagang i-consider ulit ang pagbabarko. So, until now pinag-iisipan ko pa, undecided. Well, Sinong soon, best dadating friend na. yan ni Jimmy Butler? Parang sino ba si Jimmy Butler? Isang DT ba yung pinag-uusapan natin, Josan? Baka 'yan. Jimmy Butler tunog ano, eh, tunog ano rin. 'Di ba? American football player ba si Jimmy Butler? Saang team? Kasi ako Broncos. Ako Broncos 'pag fan. walang Kaya, minutes stress na ako. 'di ba? Ay, same ninang Job. Share ko lang yung 'di ba, ikuwento ko lang. First 4 hours ng LS kanina ni ano, ninang Emmy's vlog, parehas kami ni Wapog walang internet, naka-data lang kami. Nakaka-stress, Ay, parehas kami kaming dalawa ni wow! Wapog ang nag-aano, ang nagkakalikot ng StreamYard kasi kami may access, so kami yung parang nagde-direct. Ang nangyayari 'pag nalalaglag si Wapog, ako nagkakalikot, dahil nga naka-data lang ang bagal. Tapos gano'n din kapag Agoy! nalalaglag si Wapog ang nag-aano, salitan kami ni Wapog, Diyos mio. Nakaka-stress kanina, buti na lang bumalik Nakaka-stress yung talaga internet. 'yun. Ano ba 'yan? Pero at saka hindi kagabi din parang ano, sira ang mga internet sa Pilipinas. Ang Messenger ay down, ay kagabi ba yun o isang gabi? Nung isang gabi ata yun, Messenger ay down sa Pilipinas, ewan ko. Kasi parang feeling ko napapansin ko 'yan, eh, 'pag kunwari kasi kahapon medyo onti ang tao, so tiningnan ko pero lahat ng nagla-live onti yung tao kaya sabi ko, "Ay naku baka sira ang internet sa Pilipinas." Ayan, ay speaking, ibalik ko yung ano, yung Bagsak. pinag-uusapan natin kanina. Alam mo napansin ko talaga yan na simula ng ano, nagkaroon ng vaccine, naba-vaccine na ang lahat, ano ay marami nang naba-vaccine na ano na tao. Ang viewers sa live ko kumukonti na. Napansin ko at saka ano, hirap na ako Hmm, ngayon ma-hit yung ano, yung target ko. Kasi every month ang target ko dapat ano, madagdagan ng $100 ang revenue. Ngayon hindi ko na siya magawa. Noon, oo, nagagawa ko pero ngayon hindi na. Pabawas na. hmm. Yun nga kasi talagang bumabalik talaga sa ano, kaya 'di ba sabi ko sa'yo 'di ba maggawa ka ng PayPal or ano at saka yung kumbaga yung demography kasi talaga minsan parang yung tipo parang lately nga yung sinasabi ni mommy nung nanay ko, parang feeling niya daw parang mas nag-i-stay daw yung mga foreigner. Sabi, "Mag-English ka na lang kaya all the time para mag-stay sila."
Kasi nga pabawas na ng pabawas yung mga Filipino natin, mga Oo, fellow Filipinos. Pero sabi ko sa nanay ko, kasi nga hindi naman yan every week talaga i-expect mo maraming tao. Kasi especially ngayon back to normal na. Sabi ko, so talagang kumbaga kung aasahan mo lang yung YouTube, parang ang hirap. Mahirap talaga. Kailangan talaga parang meron ka pa ring unless, 'di ba? Unless andun ka na, mm, 'di ba? totoo Yung 'yan. iba take 10 years, 5 years bago talaga nagkaroon ng Nag-ano, kumbaga nag-open fulfilling. ano 'no, sa career Mm. sa YT. Oo, kaya nag-ano na rin ako, ito, napatatayuan ko ng apartment yung likod ng bahay namin para naman kahit papaano Oh, sasahod na lang ako ng pera dun monthly. 'Pag 'di ba? nagbabayad din ng internet yun, 'Yan. eh, Paano yun 'pag kunwari January dumating tapos pinospone mo na naman? Magkakaroon ka pa rin ng opportunity February naman, gano'n? depende na yan sa agency. Pero I guess puwede pa, oo. Ire-request mo na ano, na i-move. Pero siyempre maano yun, marami na kasing gustong bumalik na sa pagbabarko, sa pagtatrabaho sa barko. Eh, mangyayari niyan, hindi na ako yung magiging priority. Ay, paano Kumbaga yun? Kaya pala stress. Kumbaga isa na rin yun sa stress mo, isa na 'di rin yan. ba? Ang Hindi ka tagal ko ba ng puwedeng ano, hindi ka ba puwedeng mag-livestream 'pag nasa barko? una sa lahat mahal ang internet talaga sa barko, ang mahal. Ay, oo nga pala Ang sabi hina rin yan pa, nung pinsan ko. ang hina pa ta's ang mahal. Tapos, ano pa, sobrang busy. Hindi ka na makakapag-edit. Wala ka na talagang time para mag-edit, mag-live, sa loob ng barko. Kasi ang daming trabaho. Ang pahinga mo lang dun, itutulog mo na. Ang magiging break time mo, itutulog mo. Alam mo kahit ang isang oras sa break time dun, talagang sinasamantala namin yung itutulog namin. Sobrang pagod. Pero Mm. 'pag kunwari eto pinapili ka kunwari lang, pinapili ka, ano yung mas worthwhile para sa'yo? Kasi usually yung napapansin ko like, kilala mo si Pat McAfee? Hindi, hindi. Hindi. So si Pat McAfee ano siya, parang punter siya sa football. Tapos nag-retire siya sa football pero magaling pa rin siya. Hmm, Tapos kung para nag-risk lang siya na mag-YouTube, pero sa YouTube kasi lahat naman tayo nag-uumpisa pare-parehas tayo eh. As in talagang sa walang. Zero subscribers, zero watching hours. Ngayon meron siyang nakakuha siya ng contract, 30 million per year in 4 years. So in 4 years, YouTuber lang, nagumpisa siya katulad natin, pero ilang taon. Kumbaga yung risk na tinake niya is isinantabi niya yung football career niya, American football career niya, para mag-umpisa. Yung parang ganito lang, live streaming, ganito. Tapos ngayon, in 4 years, meron siyang $120 million. hmm. 'Di ba? Kung tatanungin mo ako about diyan, hindi ko talaga nakikita ang sarili kong nagtatrabaho sa iba. Promise, hindi ako 'Di yung ba? klase ng tao na nai-imagine yung sarili ko na tatanda sa isang company nagtatrabaho, hindi. Hindi Ay, ako ako din. gano'n. Oo, mas gusto ko na na gumawa ako magtayo ako ng negosyo ko, magawa yung gusto kong gawin, yung hawak ko yung sarili kong ayun yung gusto ko, hawak ko yung sarili kong oras, ganyan. Hindi, kaya Ah, ako personal trainer. Kasi kumbaga kung gugustuhin ko, hawak ko isang oras ko, 'pag may 3 tao ako sa isang araw, kambyong-kambyo na ako, okey na ako. 'Pag may 3 oras akong kliyente, okey na ako sa isang buwan, parang gano'n. Araw-arawin ko lang 'yun, 3 hours. Kasi para sa'kin malaki yung orasan ko, 'di ba? Malaki yung oh, orasan ko, so may quota. Tapos hawak ko pa, kaso minsan na-e-enjoy ko yung trabaho. Ang problema lang sa'kin nag-YouTube ako. Tas siyempre 'di ba 'pag may ganyang lisensya meron kang continuing education. So oo. mag-aaral ka pa rin. So yun yung problema ko, yung tipong time management. Tapos Ayun din, pandemic kasi, so lahat ng mga ipon mo siyempre nawala. So kailangan ibalik mo yun, 'di ba? Yung mm. mga ganong tipo. Kaya yun yung pinakamahirap ngayon para sa'kin. Pero
Yun nga, yung ikaw ba naisip mo na yung sa pag-you-YouTube mo, meron ba dumating sa punto na gusto mo nang itigil lahat? Itigil lang lahat for YouTube, gano'n? Yung parang ayaw mo na, parang wala namang nangyayari dito. Wala Gusto ko na itigil sa YouTube, gano'n? oo. Wait lang. Dumating ka na ba dun? Hindi ako dumating sa point na ano, na ititigil ko si YouTube kasi parang wala na nangyayari. Hindi, siguro dumating ako sa point na, ano, na ititigil ko si YouTube kasi napapagod ako. Pero kung dun sa walang Mm. nangyayari, hindi ko siya naisip, oo. 'Di siya nag-cross sa isip ko na gano'n, na ititigil ko siya kasi parang walang nangyayari. Kasi ang iniisip ko, may yumaman kasi sa YouTube, eh. Yun ang thinking ko, may yumaman sa YouTube kaya imposibleng hindi ako yumaman dito, gano'n ang thinking ko. Oo. 'Di ba? Uy, Josen, thank you, Josen. Saka hindi ko alam yan tungkol sa ano, kay DT. Thank you, NBA player. Josan. Hindi kasi ako nagba-basketball, eh. Ay, hindi ako nagba-basketball, hindi ako nanonood ng basketball. Malamang di ako nagba-basketball kag-iisa lang tayo ng bola, 'di ba? Pero yun, Mm. pero nag-aabang pa rin ako ng mga information Ba't ikaw ba, this time. naisip mo yun, yung magko-quit ka sa YT kasi napansin parang walang nangyayari? Hindi kasi kumbaga hindi sa mismong YouTube, eh, parang yung sa personal life. Parang personal life mo kasi kumbaga 'di ba minsan may gusto kang gawin, pero dahil kinakain yung oras mo ni YouTube hindi mo na nagagawa. Mm, So parang feeling ko, para saan ko nga ba 'to ginagawa? Parang parang ano naman, pero minsan 'pag gano'n yung naiisip ko, ba't ko ba iniisip yun? Eh, ang gusto ko nga ano, eh, mag-share, eh, 'di ba? oo. Ba't ako hihinto? So, Hmm, bakit ba ako nag-iisip na hihinto, eh, kumbaga parang 'di ba andiyan yung mga tao na minsan minsan kapag naiisip ko yon may magpi-PM, tapos, hmm, "Uy, ganito, ganyan." So, parang bigla kang babalik, bakit nga ba ako hihinto? Ano bang inaano ko, ano bang iniinarte-inarte ko, 'di mm, ba? Eh, 'di ba gusto mo naman 'pag nandiyan kasi minsan 'pag bago ako parang ganito lang din, yung 'pag bago ako pumunta sa trabaho dahil nga hindi ako early bird, ayaw ko gumising ng umaga. Pagisingin mo na pagtrabahuhin mo ako sa gabi, okey lang, 'wag lang sa umaga, ayaw kong gumising ng umaga. So, pagigising ako ng maaga kasi meron akong kliyente ng 8 o'clock, ibig sabihin 7 AM gigising na ako. So, tamad na tamad ako niyan, wisit na trabaho 'to, sagkabal ng trabaho 'to. Ta's yung kunwari 'pag gusto mong tumambay, kunwari 'di ba nasa sayo ako, yung, "Uy, back to work na ako kasi andito na yung kliyente ko." Alam mo yung gusto ko pa dito, eh. Yung mga nag-e-envy ka pa kasi yung mga mm, gano'ng bagay, 'di ba? Tapos yun, ta's minsan iisipin ko parang pero 'pag nandun na ako, 'pag parang katulad sa YouTube, parang bakit ba ako nag-e-edit, nakakapagod na mag-edit or bakit ba ako nagse-setup ng ganito, nagka-ano minsan 3 minutes na trailer lang abutin akong 3 oras, 4 na oras, kaartehan, 'di ba? Tapos 'pag nandun ka na, 'pag nandito na ako sa livestream, nakakausap ko na kayo or may mga yung nawawala bigla. Nakakalimutan ko na, ay kaya nga pala ako nag-YouTube kasi ganito. Yung mga split moments lang. hmm. Na-experience ko yan before nung ano, Mm, sino ba napagkuwentuhan ko nito? Si Wapog. Si Wapog kasi talagang ano, eh, ang kaututang dila ko dito sa YT, eh. ah, Lahat ng nangyayari sa akin nagkakakuwentuhan kami ni Wapog, si Wapog gano'n din. Ayan basta matagal na 'to nangyari. Tapos, gusto ko na gusto kong gawa si YouTube gawa ng sobra talaga yung pagod ko na. Kasi hanggang sa ito one time, merong lumapit sa akin na nanghihingi ng help. So ayun na yung ano, mm, nag-seek na ako ng support sa YT. Tapos biglang ang daming nag-share ng blessings. Bigla akong na-remind din, sabi ko, "Ay oo nga pala, bakit ko nga ba ginawa si YouTube?" Ang purpose ko 'di ba? talaga nung una ay maging channel siya ng blessing sa iba. Kaya nung nangyari yun sabi ko, okey, ayan bangon ulit. Tapos eto na naman, nung nakaramdam naman ako ng gano'n, etong mga sila Boss Asi,
sila Eva Talaga, ayan yung mga ano, mga team madam, mga Hong Kong girls. Yes. Sila yung mga ano, nag-aano naman, nagpi-premiere ng ano, ng mga tulong na nagawa ko doon sa channel. Sabi ko, "Ay, hindi ko naman alam na ganyan pala yung epekto ng ginagawa kong mga kalokohan Mm, sa channel ko sa inyo." May impact pala yun. Tas ayun, sabi ko, 'di sige ba? try natin, tulong tayo sa iba. Pero Baka hindi kasi katulad 'di ba sabi kasi ni Josen, "You will stay in YouTube if your drive is passion over revenue. Revenue will follow once you have a strong following. You only have a strong following if you have a pakiulit nga Tagalog, sakit ng ulo ko, ay, agree Diyos. ako diyan ano, Josan. Totoo yan. 'Di ba? Totoo, pero totoo siya. Kasi 'pag once ito yung napansin ko rin, 'pag once yung mga tao iniisip nila, hindi ako kumikita, 'di ba? Wala akong ganito, wala akong ganyan. Talagang mabu-burnout ka sa YouTube. Kasi kung tutuusin talaga parang ang YouTube kasi it take years. Yung ibang malalaking 1 million yung talagang meron na, yung parang empire na nila. Inabot sila ng 10 years bago sila nakarating dun. Tapos tayong mga small YouTuber wala pang 1 year kukwit na. 'Di ba? True. Parang, ay wow, 'di ba? So parang sa utak ko, wag hindi ka naman pumasok sa YouTube dahil sa pera, 'di ba? Kaso ang problema kasi may iba talaga na pumapasok sa YouTube kasi yung expectation is eto yung mag-aangat sa'kin, parang gano'n. So parang sa tingin ko usually, okey naman yung gano'n kasi kumbaga goal mo yun, 'di ba? Kahit Oo. sino naman siguro 'pag nalaman mong may pera sa YouTube magiging goal mo. Pero sa YouTube 'pag walang passion, tingin ko doon nag-uumpisa kasi dun ako biglang nafo-fall down, eh. 'Pag Mm. feeling ko yung kasi ako hindi naman ako nag-iisip pero minsan may mga tao kasi sa likod mo, yung parang, "Uy, walang nagpakulay sa'yo." Yung parang hindi mo naman iniisip, maiisip mo bigla, "Ay, oo nga, wala nga." Tapos siyempre 'pag yung paulit-ulit sa utak mo, yung ang daming taong nagsasabi na, "Bakit walang gano'n, ba't walang ganyan?" Tapos may magtatanong pa, "Sumweldo ka na ba? Ilan na ba sinweldo?" Yung mga gano'n. Yung para bang yan na lang ba basehan, yung parang gano'n. Panoorin niyo naman, yung parang mas gusto ko marinig kung may kuwenta ba yung live stream ko. Ano bang nagawa ko sa inyo? Yung parang kasi 'pag nag-umpisa ka na mag-isip na para lang sa'kin, sabihin niyo na impokrita ako, pero yung para lang sa'kin, yung parang darating tayo diyan. Alam ko naman may mga tao diyan na 'pag talagang yung kapag talagang natuwa sa'yo magbibigay talaga ng pera kung meron sila, 'di ba? 'Di ba parang ako 'pag natuwa 'pag merong pera sa bangko, ay okey. Tapos minsan pindot ka ng pindot, ayaw pala, ay wala palang pera sa bangko. Ay Ay, sorry naman. same. Ganun din. 'Di ba? Ay 'Pag nakalimutan wala ko na pala palang GCash, mag-update. oo, wala na pala naman GCash ko, 'di na makapagpakulay. 'Di ba? Mm. Nagulat ako kunwari sa'yo 'di ba sa board, sabi ko, "Ba't nawala yung stickers ko?" Ay hindi pa pala ako nag-update. Tingin ako sa Ganyan. bangko. 'Di ba? Ay nawala pala. Sabi ko minsan tuloy hindi mo alam kung papasok ka o hindi. Papakilala ka, "Ay saglit mamaya makita wala akong stickers." Uy, kanina kay Josa, kay Marvelous Vlog, magcha-chat tapos, "Wait lang, nasaan yung badge ko? 'Di pa pala ako naka-renew. Ay, wala na naman yung GCash ko, 'di pa ako nakapag-cash in." Ah, sabi ko, "Sige, 'Di ba? bukas na lang ako magta-type ng ano, ng thumbs up sa ano niya, sa 'Di live ba? niya. Like lang muna ako, wala munang 'Di type. ba? 'Di ba? Kasi minsan kasi 'pag 'di ba meron kang allotment, kumbaga 'di ba kasi hindi man tayo mayaman na parang overflowing. Mm. So minsan sa isang buwan maglalaan ka ng ano diyan. Eto na yung pang sa mga membership, yung mga ganito, yung mga gusto mo talagang suportahan. Magulat ka na lang kakapalipad mo, ay ubos na pala. Oo, ang bilis ng pera nakapalipad. Hindi ko na namamalayan 'Di minsan ba? wala na yung ano, yung laman ng GCash ko. 'Di Kaka-cash in ko ba? tapos wala na naman. Oo, 'di ba? Pero You gusto ko need pala one natin views to earn ano ni daw? Josan na ano, yung sa ano, yung sa following. Alam mo ano, na-overwhelm siguro isang reason kung bakit ako na ano, naramdaman yun, yung parang na-distract ako dun sa kita sa YT. Tas na ano, nakalimutan ko yung purpose kung bakit ko nga ba ginawa si YouTube. Ano, dahil siguro na-overwhelm ako sa ano, sa kita kasi dumating sa point talaga, IC. Actually, hindi dumating sa point, eh. Ilang buwan ano, simula nung dumating yung point na ano na, aba, focus yung mukha ko, ang laki.
Gwapo ka Simula nung naman. dumating yung point na ano, na nalagpasan na ng kinikita ko sa YT yung sahod ko sa YouTube. Ayun na, dun ako siguro nakaraan, dun siguro ako nag-start na ma-distract. Hanggang sa ayun na, nakaramdam na ako ng ano ng I feel lost kasi nga nawala ako dun sa focus dun sa ano ko, sa main reason kung bakit ko nga ba siya ginawa. So ayun siguro yung reason Yun nun. nga, Kaya talagang ano, never forget, always go back to the reason why you started. The thing that you're yun doing right now. talaga. Kasi yun yung magbabalik din sa'yo para mag-push dun sa finish line ng ano Di ng At saka ginagawa mo. like nung last time na pag-usapan namin, sabi ko, yung kapag ganyan kasi 'di ba minsan talaga meron ka kunwari ikaw bored, ano yung kunwari kung ikaw mayaman, ano yung mga gusto mong gawin 'pag alam mong hindi mo na kailangang magtrabaho, hindi mo basta mayaman ka, yung kahit anong gawin mo, ano yung mga gusto mong yung aspire ka na, "Eto pagpapatuloy ko 'to." Ayan ano, kahit naman nung hindi pa ako mayaman, hindi pa payaman. 'Di ba? Hindi Hindi kahit sasabi ng nanay ko, sabihin mo daw, "Mayaman kasi sa sobrang yaman ko." Gano'n daw dapat. oo, ay dito kasi sa bahay kapagka sinasabi ni mama, ano, kailan ba yun? Kahapon ata yun o kanina sinabi niya, hindi naman tayo mayaman na." Sabi ko, "Uy, magtigil ka nga mama, mayaman na tayo." Eh, 'Di ba? kasi what you Ganyan din confess, you ako. shall possess. Oo, ayan ako. Huwag kang makulit admin. Kasi itong bangko na 'to ayaw nilang ipa-withdraw yung milyon-milyones ko diyan. Kasi daw masyado daw malaki. Eh, kailangan daw pipilitan ko daw yung pagwi-withdraw ng pera. Gano'n, Ayun, ano nga ba yung 'di tinatanong ba? mo, nakalimutan ko tuloy. Ayun. Hindi 'pag kunwari ikaw yung nandun ka na sa point na hindi mo na kailangang magtrabaho, wala ka ng iniisip, ano yung mga yung talagang ini-inspire mo, "Eto gagawin ko 'to, eto gagawin ko 'to." Ano, kahit naman kasi nung time na hindi pa ako wala pa akong bank account. Ano na, ang palad ko talaga ay ano na, bukas na. Yung kapag kung anong meron ako at kaya ko naman mag-share, nagse-share talaga ako. Noon. Eh, ngayon na mayroon na talagang ise-share, eh, di share ng share. Ayan, itutuloy ko talaga 'yan. Pero ang pinaka nag-ano, nagpu-push talaga kasi ano, eh, yung bucket list ko na yung mga dream places ko na gusto kong mapuntahan. Ayan, isa pa 'yan sa mga nag-aano sa'kin na, "Uy, kailangan mong mag-save para maano, para maano yun, 'di ba nga, live your life to the fullest." Kasi ano, Yes, hindi naman 'di tayo ba? forever young na may energy para gawin yung mga gusto natin. Eh, kaya 'Yun na nga. 'wag nang hintayin dumating yung point na kung kailan ka mapera ay dumating yung point na mapera ka nga wala ka namang energy na, sayang. Tanda mo na, kulubot na yung ano, wala True. nang Eh, ikaw lalandi Hazel, ano sa'yo, bang 'di ano, ba? anong sa'yo, on your behalf, ano bang ano? Hindi katulad niyan, kaya ko natanong kasi 'yun, kunwari 'di ba, nung last time lang na pag-usapan namin sabi ko, gusto kong kasi meron talaga bago mag-pandemic, meron akong a-attendan na ano, pole dancing. Ah, Kasi gusto ko wow. talaga pole dancing, yung Gusto ko matuto talaga ma-experience ako 'yun. maganda talaga, 'di ba? Mm, Yung magaling, maganda, lahat-lahat. Hindi ko magawa kasi nga paranoid ako. At saka kasi parang 70% ang kliyente ko matatanda. So, ayaw kong maging ako yung may kasalanan kung bakit sila magkakasakit kasi ako nagdala ng corona, parang mm. So, hindi ako lumalabas. Tapos naisip ko lang, yun nga napag-usapan namin na ayoko na mag-YouTube. Kasi imbes na mag-you-YouTube ako puwede kong gawin yun. Dun na lang, 'di ba? Yung time na inaano ko dito, 'di sana nakakapag-pole dancing ako or nababasa ko yung mga Marvel comics ko na hindi ko na napagpapatuloy kasi mahilig akong magbasa. So, yung mga Marvel comics ko hindi ko na matuloy-tuloy. Sunod-sunod pa naman yung comics ko, 'di ba? Ay wow, movies lang akin hindi na comics. Hindi, ako comics talaga. Kaya lahat 'yan at kilala ko silang lahat. Nerd ako diyan, 'di ba? Hindi ko na mabasa yung mga comics ko. Tapos yung games ko, games, 'di ba? Nagkaroon akong desktop for gaming. Ni isang beses di ko pa malaro yung games ko kasi kaka-YouTube, 'di ba? Parang ano ba namang buhay 'to? Hindi ka na makapaglaro, hindi na ako yung mga gano'n, yung kunwari uuwi ka na lang pagkatapos ng trabaho mo imbes na yung hihiga na lang ako magbabasa ng comics or magge-games na ako, hindi ko na magawa yun kasi nga
mag-e-edit ako, magsusupport, magganto ganyan, 'di ba? So, iniisip ko mag-stop na lang kaya ako. Kasi hindi ko na magawa yung me time. Paano naman yung me time, parang gano'n. Wala na akong me time, 'di ba? Pero 'pag yun nga naisip ko, 5 years ko na 'tong ano, kumbaga 10 years ago nag-isip ako mag-YouTube. 5 years ago ini-inspire ko na mag-YouTube. Tas ngayong 5 years now, 'di ba nung nag-umpisa ako 5 years on the making nga, 'di ba? Inumpisahan ko na siya. So, parang feeling ko, yung dahilan ko kung bakit ko siya inumpisahan tapos hindi ko tinry, 'di ba? Nag-try ako pero hindi ko tinry yung best ko. Katulad nun nung yung eto nga nung si DT nga nung nawala, tas nalaman ko yung buhay niya. Kasi lumalabas lahat, eh, kung saan siya nag-umpisa, lahat-lahat. Yung parang feeling ko, bakit ko hihinto 'tong isang bagay na ang tagal kong inasam na gawin. Tas ngayon kaya ko ng gawin saka ko ihihinto dahil lang sa me time ko. Yung parang gano'n. Eh, kung tutuusin kaya mo naman mag-me time kung magta-time management ako, 'di ba? So parang yung kaya ang yung impact kasi ni DT, especially ngayon, yun kasi yung masama kung kailan nawala yung tao saka mo maririnig yung mga good side, yung mga history nila, ano ba yung buhay nila, lahat-lahat lalabas. So ang laki ng impact, yung parang gano'n. Ang ikli-ikli nga ng buhay. Bakit ba? Tas 'pag eto kaharap ko na kayo, andito na ako, tuwang-tuwa naman ako. Nakalimutan ko na yung iniisip ko nung isang araw. Alam mo yun? So parang, oo nga naman, ba't naman ko naman hihinto 'to, eh, nag-e-enjoy naman ako dito, 'di ba? So yun, mga gano'ng bagay lang. 'Di ba, ang gulo ng utak ko 'no, guys. Welcome to my world. Mga tao talaga 'no kapagka kung kailan wala na yung isang ano, yung, isang tao, isang bagay saka lang nila na-appreciate yung mga ano, yung mga good things about that person Mm. or about someone na ganyan. Yung buhay hindi niyo Sabi ko nga mababago. 'pag ako namatay, ang sabihin niyo sa'kin yung pinakamasama, yung ano yung bad things ko. Yung mga baho ko, sige labas niyo yung mga baho ko, sige lang. Alam mo meron akong nakilalang tao na ang ano niya na ang, parang siguro nakita ko siguro may ano, ang purpose niya naman talaga dun, eh, ano, kasi ito yung gusto niya pagka dumating yung time na mamamatay siya at naka-ano siya yung 'di ba yung may mga nagsasabi ng mga nag-i-speech na ano yung mga kamag-anak, kaibigan, mga ganyan sa lamay. Oo. Gusto niya daw maraming magkukuwento, maraming makikinig, maraming makikilamay, ayun yung goal niya. Ibig sabihin marami siyang natulungan. Ayun yung ano niya, Ah, ayun yung gusto niyang mangyari. Sabi ko, "Pero bakit naman kailangan mamatay pa bago masabi yung mga ganyan?" 'di ba? Yun nga, eh, yung parang alam mo yung minsan ang plastic ng mga 'to kung nung buhay, Sorry for hindi the niyo word, man pero yun lang, talaga yung best word to describe, yan na anong yan, ang 'di ba? plastic. Yun at saka nung ano, kaya ako rin kasi talaga ginawang tribute 'to kasi nga kagabi, yun nga kasabi ko magti-tribute ako, sinuot ko pa yung jersey ng aking ano kasintahan, oh, 'di ba? Complete outfit sa'kin. Tapos nung pagkatapos yung parang feeling ko hindi ko nagawan ng justice, kasi nahiya ako. Kasi bakit ko nga ba ano yung parang ano ba yun, why am I grieving parang gano'n, why am I grieving? Hindi nga kami magkakilala, di niya nga ako kilala, hindi niya nga alam na nag-e-exist ako, ang OA ko naman, yung parang gano'n, yung mga gano'ng utak ba. Tapos sabi na lang sa'kin, sabi ng nanay ko sa mga tao sa paligid ko, "Eh, yun yung nararamdaman mo, eh, di ilabas mo." Sabi ko, pigil na pigil nga, ang sakit nga ng panga ko, eh, ayaw ko umiyak. Kasi sabi ko 'pag umiyak ako, ang OA ko naman. Parang magkakilala close kami, parang gano'n. Close ba kami para umiyak ako? Yung parang pinag-iisipan ko. Kaya sabi ko, okey na rin siguro yung ilabas ko kung sino ba itong taong 'to. Yung para na lang sa'kin for my own sanity na lang, parang gano'n. Kasi hindi talaga ako makatulog kagabi. Sabi ko, I didn't made justice talaga. Kumbaga parang Ay, naggano'n pa ako ta's hindi ko naman nasabi yung gusto kong sabihin kasi kaartehan ko, ang dami kong iniisip, 'di ba? Eh, di gawin ko na lang at 'pag promise me, sinabi nilang OA ako,
'Pag sinabi nilang OA ako, eh, bahala sila, yun yung tingin nila, eh, di wow, 'di ba? Eh, yun Ah, yung pakiramdam ko, eh, eh, malay siguro mo may maka-relate sa'kin. siguro yung mga ano, yung mga ayan katulad nan ano, nag-e-express ng ano, ng emotion nila or yung pakiramdam nila dun sa tao na ano, na wala na. Ayun siguro yung mga tao talagang ano nabigyan ng impact ng ano, ng someone ng taong yun na nawala. Kasi Yun nga, naalala ko bigla yung ano, yung, staff ko before sa restaurant. Ano, ilang taon, after ng ilang taon, nag-chat siya sa akin sabi niya, "Sir ano sir board tuloy. Sir Mark," sabi niya, "Sir Mark, ano, alam mo hindi kita malilimutan kasi ikaw yung nagsabi sa akin ng ano ng, ayan, ayan, ayan ang gusto ko sa'yo yung ano, yung ayan ang gusto ko sa'yo yung attitude ng ano, ng pagiging leader." Ta's meron pang isang staff ko dun, wala pang crew meal. Sabi nung isang manager, itlog daw, magluto ng itlog. Sabi ko, "Hindi, 'wag kang magluto ng itlog, kumuha ka ng karne sa freezer, magluto ka." May impact 'di pala ba? yun, hindi ilang taon na lumipas naalala nila, ako hindi ko matandaan yun. 'Di ba? Yun, kaya parang sabi ko, bakit ba? At least makakatulog ako mamayang gabi na alam ko sa sarili ko, andito siya sa channel ko, 'di ba? Akala ko Hindi nasa tabi. mawawala, ano, hmm, yung ganyan. Siguro ayan, ngayon ko lang din na-realize, oo nga 'no, kaya siguro ano, may mga tao talaga na ano, na they feel lost o ano, yung nawalan, ah, kahit hindi nila kaano-ano yung person. Siguro dahil yung Yun, impact niya na ano, na nagawa. Ngayon ko lang din na-realize, oo nga 'no. mhm. Hindi at saka talaga hindi kasi eto ulitin ko lang, kasi yung parang short version na lang nung buhay niya. Kumbaga nung 10 years old siya, ang natatandaan niya lang is may mga sumusugod na pulis sa bahay nila. 10 years old 'to, 'di ba? 10 years old si DT ko. Sabi ko, basta yun na yun. 10 years old. So nung 10 years old siya, sumugod yung mga parang SWAT team, mga pulis sa bahay nila, ng nanay niya, ng lola niya. Alam niya na kung ano yung hinahanap. Tungkol nga sa ano, sa paano ba sabihin, kumbaga droga, 'di ba? Kasi nagbebenta yung nanay niya at lola niya ng droga. So yun, kumbaga tapos yun na-prison yung nanay niya, na-prison yung lola niya, tapos siya palipat-lipat na lang siya ng pamilya. Alam mo yun? Yung pag-iisipin mo yung kwentong ganun, parang 'pag ikaw yung nandun sa sitwasyon na yun tapos ngayon ang alam mo lang sa kanya ngayon is talagang Hall of Famer, lahat, ang yaman, simula dun ta saan dito. Yung parang iisipin mo tapos ako ang dami kong inaano-ano. Samantalang yung mga ganyang bagay, isipin mo yung ganun kahirap tapos tayo, Diyos ko para namang siguro ikaw bored, gaano as in ano yung lowest point mo na natatandaan mo? As in yung Lowest lowest point of poor, na parang na poor ako, kawawa naman kami, parang gano'n. ang lowest point, ako mismo, hindi excluded dito ang family ko, ako lang mismo. Ang lowest point ng buhay ko ay wait lang, bilangin ko ilang taon nakakalipas, siguro mga 4 years ago. 4 years ago bago ako sumampa ng barko, eto, kuwento ko na sa inyo guys ha, ayan. Ano, dumating kasi ako talaga sa ano, peak as in nasa Ayan, peak ako ng career ko, and then, ah biglang may dumating na isang opportunity. So ano siya, multi-level marketing, and so networking. So ano, siyempre ako na-hype ako. Ang ginawa ko, in-entertain ko. Sumali ako, ganyan. Tapos na-inspire ako sa kwento ng mga millionaires. 'Di, wow, nag-take ako ng risk. Kahit nasa peak ako ng career ko sa pagma-manage ng restaurants. O kasi ano, sister wow, companies yun, two stores ang hina-handle ko at the same time. Tas ipo-promote na ako nun pero nag-decide ako na i-refuse yung promotion,
nag-resign ako at mas pinili ko yung ano, networking kasi sabi ko, "Ay, parang dito ko magagawa yung gusto ko." Tapos eto na, nagsunod-sunod na yung challenges sa akin. Na-hold up ako, as in yung mga yung pera, yung ipon ko natangay lahat. As in talaga ano, ang walang natira sa akin. So ano, alam niyo naman na kapagka walang pera nakakapanghina talaga. Yung tipong ano, yung tipong, parang kang basta alam mo yung Pero 'pag hindi ka hindi yung makakilos, hindi ka ang tinatanong ko yung tipong yung point, yung hmm, pivotal point na parang feeling mo talaga yung talagang isang moment na alam mong walang-wala ka, meron ka nun? eto na papunta na ako sa kuwento, Oo, sorry naman po. inumpisahan ko lang. Oh, eto Sorry na yung naman. ano, eto na yun yung ano, dumating na ako sa point na ano na, mga kaibigan ko iniiwasan na ako. Mga kamag-anak ko ano, iba na yung tingin sa akin. Kasi ang taas ng expectation sa akin ng mga tao. Ta's biglang gano'n yung nangyari sa akin na, wala na ako mismo wala ng pera. Ta's pinanindigan ko yung pride ko, hindi ako talaga for 2 years, 2 years or 3 years? 2 years, hindi ako naghanap ng trabaho. Mas pinili kong ano, i-push yung ano, yung sa networking na yun. Ta's eto na, nung sinubukan kong bumalik sa ano, sa industry, sa pagma-manage ng restaurants, hindi na ako tinatanggap kasi nga yung experience ko ay parang invalid na kasi 2 years na nakalipas, eh. So invalid na yung experience ko, wala nang tumatanggap sa akin. Ayan na yung time na talagang nanghihina na ako, yung ano, ang tingin ko sa sarili ko ay walang kuwenta na. Kasi ako yung panganay sa bahay pero hindi na ako makapag-provide. Yung kapatid kong bunso, siya pa yung nakakapag-abot ng pera sa magulang ko. Yung iba na yung iba, basta nag-iba yung lahat sa akin. Ayun na yung ano, yung lowest point talaga ng buhay ko na kahit wala akong makapitan na kahit na sino, kundi yung faith ko. Faith ko na lang kay God. Doon na lang ako kumapit hanggang sa ayan na, na-redeem ko yung sarili ko a year after pa. Oo, a year after pa nung, dumating sa'kin yung opportunity ng pagbabarko. Ta's after nun, hanggang sa ngayon, naibalik ko yung ano, yung confidence na nawala sa akin. Kasi kahit alam mo yung sa sobrang baba ng tingin ko sa sarili ko, na hindi na ako makalabas ng bahay. 'Pag maglalakad ako sa kalsada, nagtatakip ako ng mukha kasi nahihiya akong baka may makakita sa akin. Ano, para akong Mhm. artista na nakagawa ng skandal, gano'n. Ay, gano'n. 'Di ba? 'Di ba? Kasi yun yung mga bagay na parang yung basta nakakaano lang siya, nakaka-inspire lang na nakaka-motivate na basta 'pag binasa mo kasi parang, "Ay wow." Tapos itong mga spoiled brat na 'to unting Diyos ko lang, nag-breakup lang kayo, eh, parang Oo, end of the world. suicidal lang. Pero kung ikukuwento ko sa inyo ng detail yung kuwento ng buhay ko, ay guys, iiyak kayo ng dugo. Promise, kung Talaga. alam niyo lang talaga yung naranasan ko dun sa part na yun ng buhay ko, ay alam mo, pati ito sila mama niyan ano, apektado 'yan 'pag nakikita nila hindi na ako bumabangon nun sa higaan ko kasi nga anong, As in um depression talaga. Oo, hindi na yung ayoko ng tumayo sa higaan ko, ta's babangon na lang ako pagka ano ito nga, eh, kahit yung pagkain sa bahay, hindi hindi ako kumakain nun sa bahay before. Hindi na ako kumakain nun. Talagang ano, para lang ano, Hmm. hindi makadagdag sa palamunin. Hindi Gets, oo, gets. dumating ako sa gano'ng point. Basta ano, ako ikukuwento ko sa inyo yung naging buhay ko guys, bago dumating ako sa point na 'to. Ay, promise talaga, sasabihin niyo, parang imposibleng ikaw 'yan. 'Di ba? Kahit yung sa hosting ko, Kasi yung hosting skills ko nawala yun sa akin. Hindi ko magawang magpasaya ng ibang tao kasi ako mismo nanghihina ako. hindi kasi 'di ba yun yung parang hindi kumbaga no offense meant naman, alam ko naman na bawat kasi may naringgan na rin akong ganito na hindi mo kasi nararamdaman yung nararamdaman ko. Pero kasi ang sinasabi ko hindi yun yung point, eh. Ang point is kumbaga parang sige na nararamdaman mo yan. Lahat tayo nakakaramdam niyan, 'di ba? Lahat ng tao siguro 1% hindi siguro, pero kahit nga yung mayayamang tao, iba lang, ibang level lang kasi iba't iba tayo.
Pero at the same time, hindi naman kailangan yung ikumpara mo yung miserability nung isa sa'yo. Pero yung parang pag-iisipin mo kasi in the bigger picture, parang bakit ba masyado akong emotera? Eto nga 'di ba? Yung parang eto nga 'di ba? Kaya minsan parang gusto kong sabihin minsan sa parang gusto ko lang bang ibukas yung utak nila na parang itira ko kayo kaya sa ano, Zimbabwe. Yung walang tubig, walang ano. Tingnan natin kung hindi mo ma-appreciate yung buhay mo meron ka ngayon. Yung parang mga Oo, ganong senaryo, mm. 'di ba? Kasi ako, eto, wag nyo na, hindi nyo naman tinatanong pero ako na magsakukwento ah. Ayaw nyo ako tanungin eh. Ako na magkukwento. Hindi kasi ako naman, ang pivotal point ko, kaya ako talaga, yung kumaga parang sabihin ng kuripot, sabihin ng, alam mo yun, yung parang masyadong ganun sa pera. 'Di ba? Yung parang, taga Japan naman. Kasi nag-share naman ako ng mga ganyan na ang liit ng tingin sa akin ng tao. Kasi nga, alam mo naman, pag taga Japan, especially, pwede ko nga ring sisihin yung mga taga Japan kasi ganun sila eh. 'Di ba? Hmm, Eh ako hindi ako ganun. Pag alam kong meron akong igaganon, ay magaganyan talaga ako, oo, parang gano'n. Pero wag mong i-expect, parang gano'n. Kasi meron sa buhay ko na yung bago ko talaga dito na tumira, meron kami yan, nanay ko, kapatid ko, yung magtitinda kami ng yelo. Alam mo yung yelo, yung plastic ng yelo. oo, Na-bankrupt yung nanay ko. Yung tigda ₱2 nga lang yun eh. Yung mag-aano ka ng yelo tapos ititinda mo. Wala nga kaming pang ice candy nun. Paano? Walang pang rekado. Kaya yelo lang, tubig libre, 'di ba? oo, Lalagay mo lang sa ref. Ganon kahirap. Tapos maghihintay kami na may bibili ng yelo namin para lang makabili kami ng bigas na kakainin. Dumating kami sa puntong yun. So para sa akin, never, never, ever akong darating sa ganyan. Sabihan na akong kuripot, sabihin na akong hindi marunong magbigay ng blessing or ano, pero never akong darating sa puntong yan at never ko na yang ipaparamdam sa kahit sinong, especially sa nanay ko or kapatid ko, which is nice naman eh, kasi alam ko naman maganda na rin yung buhay nilang dalawa kahit hindi ko sila kasama. Pero para sa akin, hindi ko yan daranasin ever, ever. Kaya pag alam kong, kahit alam kong may pera ako, pag nagtabi ako, wala na yun. Nakalimutan ko na yun. Parang ganun. oo. Yung, saka ko na lang yun kukunin pag talagang emergency para sa family ko. Kung sino mang may emergency para sa sarili ko. Pag nagkaroon ako ng sakit. O katulad nitong pandemic, paubos na siya ng paubos. So ayan. Kaya kahit ng kayod. O, diba? Alec J. Queen, Rider Bay, Dapat. mega love shout out. Uy, thank you, thank you, thank you sa inyo. Andyan kayo. Uy, Rider Bay. Naalala ko lang, ito Napasyal lagi ko 'tong ka. sinasabi, ewan ko lang kung nabanggit ko na 'to dito nung ano, nung nag-guesting ako sa'yo dito, IC before. Yung ano, there are two things sa buhay ng tao na ano, talagang tuturuan ka ng ano, may ituturo sa'yong mga bagay. Ayan, una is people, ayan. Sabi nga, listen to the smart people because you will learn a lot from them. Listen also to the fools because you will learn something from them. Yes. Pangalawang bagay na may magtuturo sa'yo ng mahalagang ano, mahalagang, lesson sa buhay 'pag walang laman ng wallet mo. Tuturuan ka niyang dumiskarte, tuturuan ka niya na ano, tuturuan ka niyan mag-iintak yan sa isip mo ng hindi ko na puwedeng maranasan 'to, yung gano'n ba. Ayan yung sinabi ko sa sarili, hindi ko na ipaparanas sa pamilya ko yung naranasan ko, hindi ko magiging pamilya ko yung naranasan ko ta's hindi ko na ipaparanas kila mama yung naranasan lang, ipaparanas ko kila mama yung buhay na hindi nila naranasan noon. Kaya, 'Di ba? ayan, sa mga nandiyan kayo sa baba na tingin niyo hindi niyo pa nagagawa yung part ninyo as a son, as a daughter, as a parent, as long as you're breathing, it's not too late. You still have that chance to do what, you know, 'Di ba? Ay, what speaking you of want to do. gano'n, so 'di ba ayan, speaking of yung sa family, so etong si DT ko, no, huwag kang pakialamera diyan, DT ko, ano siya, huwag ka na magselos Pord, patay na nga yung tao, eh. Ikaw na naman. Hoy, Rider Bay, manahimik ka diyan.
Hindi, ito kasi si DP, 'di ba, yun nga napag-usapan namin na nasa prison yung nanay niya, 'di ba, nasa prison tapos so na-pardon ni Obama yung nanay niya, so nakalabas, 'di ba? So mayaman na siya, mayaman na si DP, American football player pa nun, tas top 1, top 2, top 1 pa. So before siya nung nag-retire siya, so kinausap niya yung tatay niya, pero divorce na sila nung nanay niya. Pero ngayon parang sila ulit. Parang nagbalik loob yung dalawa, yung nanay niya at saka yung tatay niya talaga. Tapos ang pangarap niya lang is kumuha ng bahay, malaking lote, para parang magiging compound. Para nandun yung nanay niya, andun yung lola niya, andun yung mga kapatid niya, isa-isa lahat. Kasi kaya niya. Isang buong family. Kaya yung article, ano mo na, Bisaya na, article, article na. Hindi ko alam bakit ba ako nabibisaya, Agui. Ito kasi Madam Shikira nandyan eh. O, diba? Napapabisaya tuloy ako. Ayan, yung article na yun, parang parang reunite the home, the family. Parang ganun. Tapos nawala siya. Pero alam niyang yung family niya is safe, stable, at hindi na nila dadanasin yung dinanas nila nung bata siya na napuputulan sila ng kuryente, wala silang makain, ng mga ganong bagay. So para sa akin, yung katulad nung sabi mong diskarte, naiisip ko din yan eh. Kasi meron naman akong choice eh. Pwede naman ako magstay sa Pilipinas kasi ayaw ko mawalay sa mami ko, ayaw ko mawalay sa mga pinsan ko, sa family ko. Pero hindi ko pinili yun kasi nga iniisip ko, ano na lang yung buhay ko sa Pilipinas. Ano yun, masaya nga kami as in one family, pero ano yun, lahat kami naghihirap. Gutom. Diba? Gutom. Tapos another thing pa is yung kunwari, diba, kung meron ka mang maiiwan ng mga loved ones, minsan naiisip ko yan sa mga Pilipina, diba? Minsan meron akong friend na parang inisip niya, doon na lang siya sa syota niya. Diba? Pero tingnan mo naman yung buhay niya ngayon. Parang ngayon siya nagsisisi. Samantalang kung pinatulan niya dati yung pwede niyang patulan dati, tapos hiwalayin niya yun, tapos bumalik siya sa syota niya, dalhin niya din dito. O di ba ang ganda ng buhay? Diskarte lang. Diba? Yung mga ganong bagay ba? Minsan talaga yung minsan kasi kailangan mo munang i-refuse yung gusto mo para makuha mo naman yung life na Totoo. deserve mo. Saka mo na lang balikan yung Diba? gusto mo kapagka nakuha mo na yung life na para sa'yo. Diba? Hindi kasi minsan talaga ganyan, yung para bang feeling ko, yung parang hindi mo naman kailangan ng luck. Kasi yung iba sinasabi, mahirap kasi ako kaya hindi. Diyos ko, ako nga eh, kami nga, 'di ba? Alam mo sa totoo lang kasi yung nanay ko, 'di ba, kumaga lumaki kaming mayayaman, ganun, 'di ba? Mayayaman, 'di ba? Sa'yo na yun. Alam mo yun, tapos biglang makikita mo yung nanay mo naglalaba, di mo marunong maglaba. Tapos yung magluluto siya, yung pupunta siya ng palengke, bibili siya ng yung bigas, pero hindi yung bigas na kakainin namin. Bigas na itsachampurado niya para itinda ko. Alam mo yun, kapag kumita kami, saka lang kami kakain. Ganun kahirap yung inabot ko. Kaya sabi ko talaga, never, ever, ever, ever. Yung parang ang hirap kasi kumbaga, ang buhay ko nung bata, ang ganda-ganda. Yung parang lahat ng gusto ko, nakukuha ko. Mag-tantrums lang ako. Yung parang, ay naku, kunwari hindi ko papansinin yung nanay ko, tapos magkukulong ka sa bayan, parang spoiled brat lang. Yung tatay ko, magkukulong ako sa ano, gusto ko nga ng PlayStation eh. Yung mga ganong senaryo. O, tas makukuha mo, tas biglang, ay, waktang. O, public school, lahat-lahat na. Wala kang makain. Yung ganon. Alam mo yung ganon kahirap. Kaya sabi ko, hindi. Kaya sabi ko sa ibang tao, kumaga hindi rason yung kahirapan. Kung marunong kang dumiskarte, kung meron kang pangarap sa buhay, kakayanin mo yan. Kaya nga may tinawag na diskarte. True. Pero yun nga lang, maging matalino ka kasi kung dire-diretso mong pipiliin yung mga mali-mali mong diskarte sa buhay na alam mo namang mali, pero paulit-ulit mo pa rin ginagawa,
ikaw na may kasalanan yan. Huwag mo nang sisihin yung Oo. kahirapan mo. Huwag mo nang sisihin yung kapalaran mo. Ikaw pumili niyan eh. 'Di ba? Life is a Ayan, choice, full of decisions na kailangan gawin. Sabi nga, hindi mo kasalanan pinanganak kang mahirap, pero kasalanan mo na 'pag namatay ka pa ring mahirap. true, 'di ba? 'Di ba? Kaya ano, Reality na kasi ngayon na ano daw, "Di na puso, puso, bulsa na na dapat." true naman, oo. 'Di ba? Mahalin mo Ayan, sila, gusto ng gutom ka. bunso ko kahit daw nagdidildil kami ng asin basta nandoon ako, kaloka. Ibig niya 'di bali wala daw kami makain basta nandoon lang daw ako, 'di ba? Siguro Alam ko ano, ito si Madam Shakira, eh, yung mga bata nasasabi yan kasi hindi nila naranasan yung buhay na mahirap. yes, 'di Na ba? nasasabi nila siguro yan, pero kung naranasan nila yung buhay na mahirap, hindi nila sasabihin yan. Ay, share ko sa inyo 'to guys, alam niyo ba meron ako isang kaibigan na ano na kababata ko siya actually, kababata ko siya. Siya ngayon ay pamilyado na. Meron na siyang, ilang anak na ba meron sila, 4? 4 na ata yung anak nila. Kaedad ko lang, kaedad ko lang siya, 4 na yung anak niya. Ta's magkakalapit lang yung edad ng mga anak niya. Um, One time magkakakuwentuhan kami, tapos sabi ko sa kanya ano, "Tignan mo yung" kasi kakapanganak ng asawa niya, sabi ko, "Tignan mo yung ano, yung anak mo." Sabi kong gano'n, "Tignan mo yung anak mo. Anong buhay ang gusto mong maranasan niyan?" Sumagot sila mag-asawa, siyempre makapagtapos ng ano, ng pag-aaral. Sagot pa nung ina, maging Miss Universe yung anak niya. Tapos sabi ko, "Uy maganda 'yan, oo maganda 'yan, yan yung gusto niyong mangyari sa anak ninyo. Pero ang tanong ko ito, gusto niyo ba na yung batang 'yan" tignan niyo ulit, gusto mo ba yung batang 'yan maranasan pa yung buhay na naranasan niyo? Natahimik yung mag-asawa, natahimik yung mag-asawa. 'Di ba? Ayan, tayo naman kasi ano, yung halimbawa kung especially sa mga parent na nandiyan sa baba, ayan, we have our ano, ano, parang nag-anak kayo, eh. Mm. Hindi kasi Nag-anak kayo isa kaya rin ano, yun sa mga parang ano, pet peeve ko, yung parang tipong sa Pilipinas kasi mag-aanak yung iba ha, hindi ko sinasabi lahat. Yung mag-aanak yung iba dahil daw para makabuo ng pamilya. May pambuo ba kayo ng pamilya, 'di ba? Kaya niyo bang pakainin ng 3 beses ng araw 'yan, 'di ba? Tapos may iba namang lalaki na sasabihin, "Hindi kasi ako buo, yung pagkalalaki ko hindi buo." Ay bakit? Ha? Meron ka bang pera sa bulsa mo? Umpisa mo muna dun, may bahay ka ba? 'Di ba? Yung parang mga gano'n, yung parang tipong hindi anak, 'di ba? Pagdating sa anak, meron kayong mga responsibilidad na kailangan niyong gawin. Yung iba iniisip nila financial lang. Uy, ang pag-aanak hindi lang financial, mental, emotion, lahat-lahat na yan, kasama yan. Kasi ano yun, pag naghiwalay kayo mag-asawa, pati yung bata magsa-suffer. Yun yung pinaka-pet peeve ko talaga sa lahat-lahat. Kaya nanggigigil ako sa mga magulang na nandyan, kung nakikinig kayo, mga hayop kayo. Huwag na kayo mag-anak. Mura lang. Ako nga eh. Dayan pills lang ako, oh. 70 pesos lang yan. Kayang-kaya nyo na yan. 'Di ba? Alam mo yun, nanggigigil. hindi pero totoo, totoo 'yan. Yung ano, yung Ini-EMS ko kasi pa yan. hindi kasi ano, hindi kasi puro sarap ang buhay, eh. Ayan, kasi sa ang ano, Mm. ang relasyon kasi usually masarap talaga, masaya sa umpisa, ta's kapagka nandiyan na yung ano, nandiyan na yung responsibilidad, nagiging mahirap na. Ngayon may mga taong hindi naman panindigan yung responsibilidad kaya nangyayari, ayan, pati ang mga ano, ang mga batang inosente apektado, 'di ba? 'Di ba? Yun yung minsan nakakapanggigil lang talaga, yung parang basta O kaya hindi ko nakakasar rin kayo. pero hindi ko rin naman masisi yung mga kaibigan ko na maagang nag-asawa. Siguro ano, hindi lang ano, hindi sila, na lumaki sa culture na ano na, tawag dito, na ang focus ay yung ano, ang priority ay yung future muna bago yung ano, bago yung sarili. Kasi kapagka ano, sabi nga, "Suffer now, then enjoy later, than enjoy now and then suffer later." 'Di ba? Hindi at saka feeling ko lang kasi yung knowledge kasi, kumbaga kulang sa yun nga, kaya nga 'di ba minsan share awareness 'di ba? Kulang sa knowledge, paano ko ba sabihin 'to? May Yung hugot ka kulang ba sa boss? ano, Sabi ni admin. may hugot ka ba boss? Nagigigil ako, eh. Alam mo na yung hugot ko. Minsan kasi may mga magulang talagang ganyan, akala mo naman, eh, ano.
Parang nag-anak tapos, "Ay!" Iwan sa pinsan, iwan sa kung Mm. kanino man. Ay wow, kayo naman diyan. Pero in fairness naman sa nanay ko, alam yung nanay ko kasi parang laki kami sa lola. Pero naiintindihan ko naman nanay ko kasi nga single mother. Pero alam mo yun, kaya minsan alam ko yung hugot nito ni Madam Shikire. Sabi niya may galit, may tampo sa kanya yung anak niya. Yung sa'kin kasi pinaliwanagan ako ng lola ko. Pinaliwanagan ako kung bakit. Bakit kailangan ng nanay ko? Bakit kailangan niyang once a week lang uuwi? Kumbaga lahat pinaliwanag sa'kin ng maayos. Hindi kasi minsan ang mga bata kailangan mong upuan 'yan, 'di ba? Upuan mo 10 minutes, paliwanag mo sa mga words na kaya nilang unawain. Meron pa nga one time may teacher ako sabi niya, bakit daw hindi uma-attend yung nanay ko sa PTA? Sabi ba naman, sabi ko, kasi nga once a week lang ho umuuwi yun 'pag Sunday lang. Sabi niya, "Bakit? Pokpok ba yung nanay mo? Bakit 'di umuuwi sa inyo?" Wow, Ay wow, Catholic school pa 'to, Ay, tinawag tuloy yung nanay ko sa principal's office kasi sumagot ako. Ang hayop na yun, pokpok daw yung nanay ko. Hayop ka. Hindi, tour guide yung Teacher nanay yarn. ko. Teacher yarn. Teacher yun, kakaasar. Yung Catholic school pa yun, 'di ba? Same tayo, single mother, I raised 4 children on my own, no one to help me. O 'di ba nag-English na siya ata. Oh, 'di ba? Kaya minsan yun nga, alam ko naman iba't iba yung case by case scenario, sabi nga sa Japanese. Pero basta yun, nag-anak kayo, ipaliwanag yun ng maayos sa alam nung batang intindihin, yung kaya nilang intindihin. Kasi kung ako naintindihan ko sa batang edad ko bakit nanay ko kailangang umalis, hindi ako nagtampo sa nanay ko, bakit ibang bata hindi, ano yun, gano'n sila ka-ano, sorry, filter na ulit. 'Di ba? Pero hindi na natin masisi mga batang 'yan, pero ano, kailangan talaga ano, paliwanagan. Kasi minsan ang mga Mm. bata ano, yung na-spoil yung kung ano yung gusto nila, ayun lang yung gusto talaga nila. Hindi na sila nag-e-entertain ng ibang ano, thoughts and ideas from Pero other sa tingin mo, kaninong problema yung 'pag nag-i-spoiled ang bata? um, kasi merong mga magulang na ano na, halimbawa, wala ng time sa anak, kaya kapagka may hinihiling ang anak, ibinibigay, na-spoil na yung bata. Meron namang depende sa case, eh. Pero meron naman kasi talaga mga bata na Feeling ko attitude nagfi-filter ka lang, bored. dito tayo sa safe, mahirap na ma-bash. Tas meron din naman kasi talagang mga bata na ano na, ang ano pero to be honest, siguro malaking reason kung bakit ang bata na-spoiled is the parent, yung magulang. Mhm. Mm, True. pero Kasi ako hindi. Ako talaga maninindigan talaga ako na hindi dapat kaya nga minority edad, 'di ba? Yun yung pinakamahirap na feeling ko yun yung magiging parte ng responsibilidad ng isang magulang kasi you really have to choose na maging masama para sa anak ko, para sa sarili nilang kapakanan, true, oo. 'di ba? Oh, yan. So 'pag pinalaki mo yung bata na spoiled, sino bang magdurusa nun? Kaya nga ako tuwang-tuwa ako naghirap kami. Kasi iniisip ko kung hindi kami naghirap siguro ang sama-sama ng ugali ko. Ay pero ano totoo yan yung sometimes you have to say no for them to have a yes life soon 'Di ba? sa mga Oo, bata, oo. totoo. Kasi hindi naman kasi porke sinabong no, ano yun, ang ibig mong sabihin dun ay ang mahirap niyan, yes ka ng yes, wala ka namang pangbili, 'Di ba? pangsunod sa layaw ng bata. Pero paano 'pag kunwari ang sagot sa'yo bored, kasi nga mahirap kami noon. So ayaw kong ipadana sa anak ko yung hirap na meron ako noon. Kaya binibigay ko sa kanila Limit, kailangan mag-set ng limit kasi hindi puwedeng ibigay mo lahat sa bata. 'di ba? Kasi Yun nga, mai-spoil siya. Kailangan mo rin kasing iparanas sa kanila ng ano, hindi naman yung hirap, kailangan mong ipa-realize sa kanila na hindi madali kumita ng pera. true, 'di Ayun ba? ang kailangang ipa-realize sa mga bata. Kaya kaya nga nung ano, kaya nga nung, eto share ko sa inyo,
Alam yung sila mama at papa nakikita ko lang yan noon gabi lang. O minsan nga hindi pa. Kasi ano yan, 'Di ba bigla gigising siyang ako humugot, ng guys? aalis sila ng ano, ng tulog pa kami, tapos darating sila ng bahay ng tulog na rin kami. Oo, gano'n, noon. 'Di Pero ba? nung at saka alam mo never never ko rin ano, never kong sinama 'to sila mama sa ano, PTA meeting, walang nag-a-attend sa akin. Walang nag-a-attend sa akin mga PTA meeting, ako lang nagsusulat ako sa notebook ko, ito daw sinabi sa meeting. 'Di ba, awang-awa ka naman sa sarili mo. Lahat ng parents nandito, parents ko wala, 'di Ano, ba? sariling sikap ako, nung nag-aral kahit lahat, hindi ano, hindi pag-e-enroll, wala akong kasama palagi, lagi ako lang mag-isa. Ay, at least ako, ay buti pa pala ako 'no, may lola, Oo, masuwerte ka, ako talaga wala, sariling sikap 'di ako. ba? Kaya nga Kaya ako hindi lola nakakatawa lola talaga, lola's girl. kaya hindi na ako nagtataka kung bakit ano, kung bakit, mas gusto kong ano, maglakad na ano, yung lumakad ng mag-isa kaysa ng may kasama kasi napapatagal ako lalo 'pag may kasama, 'Di Di ba ba? ang bilis mo kasing naging independent. So, parang mas Mm. mabilis na yung kumilos ng walang ano, Oo, wala totoo kang yan. Pinay vlogs in Germany, mega mega love shout out sa'yo. Guten Oh, Abend, 'di Pinay ba? vlogs in Germany. Oo, wow ang daming mga taga Germany, Oo nga. ayan, ang ganda siguro diyan, 'di ba? Napansin mo din 'yan board, parang ang dami nila sa Germany. Ngayon ko lang na-realize na maraming mga Filipina sa Germany. Tulog na ako baka maiyak pa ako dito by Nakbar Mami Shakira, at least ano, at least kahit papaano naikukuwento mo dito yung hindi mo nakukuwento sa anak mo, 'di ba? Kasi Oo nga, panigurado malay mo sigurong mano babanggitin sa anak mo, na may ano na dahil sa tampong nararamdaman niya, ikaw din mismo nagkakaroon ka na ng tampo sa sarili mo. oo nga. At saka Madam Shakira, bigyan mo sa'kin yung ano, yung Facebook account ng ano mo, ilalagay ko timestamp, dito ka manood, chung chung. Oh, 'di ba narinig mo sa Mm. Alam mo dapat mga bata nanonood din dito, oo nga, sa totoo lang, Kasi ano 'to, 'di ba? magandang usapan 'tong mga ganito, about life kasi 'to, hindi ito pang, Korean drama, hindi ito Oo nga, mga pang, teleserye, ito anime, yung mga tunay na buhay. Kaya nga 'di ba, kayo ang Guten bida, Abend, 'di ba? buhay Oo, natin. talagang kayo ang bida dito, sa totoo lang. Pero yun nga guys, kaya kung may mga mahal kayo sa buhay diyan, talagang ano, mag-reach out lang kayo, kahit ba ayaw nila, bakit ba, 'di ba? Tignan mo Hello sila lang, makipag-chat hello. dito. Gusto makipagkwentuhan dito. Yung huling guesting ko kasi dito may kasama ako, Hindi Kaya nga, hati yung 'di ba? ano, Hindi ako hati sa yung totoo lang, oras. naghihintay lang ako board, naghihintay lang ako. Pero alam ko naman ayaw ko naman kasing mamilit, alam ko naman yung schedule mo. Kasi 'di ba minsan pinapakita mo yung schedule mo, like, ay Palipasin lang wow. natin yung December kasi talagang puno ngayon December ang schedule ko, Pero ang nakakatuwa kasi guys, mga next couple of hindi naman, couple of siguro mga couple of weeks from now, naku mga international mga guest natin nakakaloka. Ay wow, mga Beyonce. Mapapasabak tayo sa ano, hindi kasi kumbaga para sa'kin kasi gusto ko na kasi alam mo yung kunwari ikaw bored, 'di ba? Nakapunta ka sa iba't ibang country, 'di ba? So, talagang kumbaga ikaw talagang kaya ang ganda ng utak mo is kasi kumbaga iba't ibang information na yung kumbaga naranasan mo, 'di ba? Tapos minsan eto yung observation ko sa mga fellow Filipinos ko na parang kaya minsan nalilimitahan yung buhay nila kasi nga ito lang yung alam nila. What if, True. 'di ba? What if kung ipapakilala natin o yung ise-share natin na may ganitong buhay, 'di ba? Especially sa mga kasi 'di ba minsan kahit naman ang isang tao free sila sa buhay nila kumbaga sabihin na natin mga tambay lang, walang ginagawa, pero ang pinapanood nila is nonsense, 'di ba? Hmm, Like kahit naman ako minsan nanonood ako reality TV show, 'di ba, pang-pa-dumb ng utak ko para hindi ako nag-iisip, 'di ba? Mabobo tayo ng unti, 'di ba? May mga ganyang reality TV show akong pinapanood para naman unting ano naman, 'di ba, nakakapagod naman yung isip ng isip.
So what if yung minsan parang bigyan natin sila ng onting yung kumbaga onting information na makaka-relate sila but at the same time lalawak yung, "Ay may ganun pala." Kasi diyan din naman ako nag-umpisa, "Ay may ganun pala. Ay puwede naman palang ganito." 'Di ba? So, sa December 26 ata Amerikano. Tapos dito ako excited sa magiging guest ko next month kasi may background siya on psychology. Ay wow! Anong date 'yan? Wait, ilagay ko sa Ano, schedule. January 22. Ang mahirap dito, naku mapapalaban tayo kasi Scottish. Ay, dito lang ako sa baba. Oo. Scottish kaya sabi ko, "Ay kailangan talaga focus na focus ako nito kaya admin ko matuto ka talagang mag-ano diyan kasi hindi ako makakapagbaba ng bahay." Iba pa may mga bahay nila, 'di ba? January 22 ang background ng family niya at saka ang nakakatuwa sa kanya, parang ikaw ang dami niya talagang hindi lang napuntahan pero nag-stay siya dun. Oh, Nakihalubilo siya sa mga ang dami niyang sinabing mga lugar na, "Ay ah, wow." Sabi ko, "Ang dami kong matututunan dito." Tapos ang talagang yung field ng family niya is about psychotherapy plus psychology. Sabi ko, "Ay wow, gusto ko parang to 'yun. that highest level tayo niyan." Sabi ko, na-excite tuloy ako, parang Kakaiba kinabahan 'yun naman ako kasi diyan. 'no, talagang na-expose siya sa iba't ibang iba't ibang culture. Yes, Iba 'yun, oo, gusto iba ko yun. 'yan. Kaya sabi ko, importante na magawan ko ng justice na maiintindihan rin ng mga tao sa baba. Kesyo mag-translate na ako, okey lang. Yung English, Tagalog, kahit magkabaluk-baluktot na ako basta yung parang maihatid ko lang talaga, 'di ba? Alam mo Parang January gano'n. 22 pala. Naku, sana sana hindi hindi matapat dun sa sa hosting ko ng debut. Oh, 'di Nag-ano ba? din sa'kin, nag-ho-host ako ng debut, eh. Pero let's 'Pag see, sana nagkataon mag-replay ka 2022. na lang kaso iba ang live sa replay kasi, Oo, 'di at ba? nakakapagtanong ako sa True, alive chat, eh. 'di ba? Ipag-ano natin, ipag-pray ko nga 'yan na hindi magsabay yung Oo, schedule. 'di ba? Uy, grabe Tapos mag-aalauna na may pala ng madaling araw dito ay, sa Pinas, "Uy hindi, ikaw mag-a-10:00 na. matulog ka na. Mag-a-10:00 na dito." Alam Agoy, mo ano ba nagpaparamdam 'yan? sa chikahan, tignan mo hindi ko na namalayan ang oras. Ang Ako thinking ko din. 10:00 pa lang ng gabi. Alam mo kahit alam mo sa totoo lang, kahit itong live, 'di ba sa StreamYard may nakalagay sa taas kung ilang oras ka na. Oo, Hindi ko 'to napapansin minsan, same. 'di ba? Kaya minsan talaga, especially nung ano, nung na-call out ako ni Teacher J about sa time, Oo, 'pag may guest ako talaga nakatutok yung mata ko dito sa oras dito sa taas. 'Pag sinabi nilang isang oras lang ako. Kaso minsan may mga guest ako na isang oras lang binigay sa'kin ta's "Hindi, okey lang diretso pa tayo." Ay wow, sige, 'di ba? "Uy, rider babe, walang nagsisigaw ng balot dito. Ganitong oras walang naglilibot dito sa Ayan, BH." 'di ba? Pero uy, thank you, thank you board umakyat ka. Na-miss kita sobra. Ako din, na-miss ko Sobra-sobra din. Matagal talaga, ko ng gustong bumalik dito, sadya talagang napipigilan ako ng mga invite sa akin mag-co-host. 'di ba? Eh, kasi Uy, 'di ba at saka hindi yung LS mo kasi 'di ba usually tanghali. Ta's minsan pa nga nagtatampo ako dun sabi ko, "Hindi ko naman 'to machikahan, puro na lang Pinoy, puro na lang lapag mo 'to, lapag mo 'yan, lapag mo 'to." Walang alam mo yun, hindi na makakuwento. 'Pag marami hindi talagang makakuwento. makakwentuhan. During 5 minutes na nga January lang 22 yung, yeah, ayun nire-repeat ko "It's very late in Japan." Ay, bumalik na siya. I know. already in Japan. We're about to end, I guess. Tama ba? Mag-e-end na nga ba tayo? Maybe a little bit, maybe ano, 48 na dito, idediretso ko na 'to ng 2 AM. 2 So, AM. yeah, magtatapos ako mga siguro mga 15 to 20 minutes from now, Ayan. ayan. So, Feeling ko hindi pero ka feeling ikaw, ko mae-extend ka hangga't nandito ako sa taas kaya bababa na rin ako para para sige, hindi ka sige. na ma-expect Thank you pa. talaga board. Ayan, thank you so much for listening to IC. Oy, ayan. Ay, invite ko na rin Uy, everyone, I'm salamat, inviting Uy, everyone ito if you pala, have time, you saglit can visit lalagay ko, you can visit my upcoming birthday grand live streaming. It will happen this coming December 16, 12 noon Philippine Standard Time.
in Germany, I forgot. Wait, it's early in the morning in your country. So if you can visit my channel, guys, please do visit my channel. My channel's link is pinned above our chat box. Just like that scheduled, Alice, and then I'm grateful already. Char. Oh. Pag ano pala 'no, pag promotion, oh, 'di ba? Pag promotion, natutuloy Nakapagdiretso nagbahagi kayo English. ng English. Oo, 'di ba? Ayan, thank you so much, everyone. Keep supporting IC. Ayan, I love this girl, and keep supporting her. And Oo, if you talaga support her, I lang. love you already. 'Di ba? Oh, 'di ba? Ayan, thank you so much, IC. Na miss kita. Love you, IC. Mwah, mwah. Ayan, see you Love around. you too. Bye-bye. Ayan. Bye, Mwah. everyone. Ayan. Tulog ka na, bored. Ayan. Ayan, guys. So, yeah, you've seen Bored, and he's Bored vlogger, and he's gonna have his birthday on December 16, guys. Ayan, 12 noon Philippine Standard Time. I'll be there, so I hope you guys should be there too, and you can win prizes, and you can have a wonderful time on his birthday live stream, because it's gonna have guest performers, I would assume, but it's also about just sharing the blessings. O, diba? Only if you sing for me in English. Ooh, that's it. Bored? Bored will sing in English? Sure. Ayan, bumalik ka ulit. Sure, I can sing for you. Ayan, bumalik ka. Nakamute ka. Ka, ah, sino ba tinutukoy ni That's It? Ikaw. Who are you referring? To me or Ikaw IC? nga, oh. Ayan, oh, nakapin na. The You want me to Bored sing for you? vlogger. My gosh, what song? Oh, hindi daw ako. Hindi niya bet yung bunganga ko. Ikaw pala bet niya. Dito. Ano ba mga kilalang English songs? What Puro mga what's dong. what songs do you know? Like, that's it. Do you have any song in English that you know of? Sa Ano pa English. pong ano, mga kantang, kaso feeling ko hindi to ano eh. Parang mainstream. Do you know any artist that Last Christmas, I gave you my heart. Uy, Bored, mangaroling ka sa akin. 50 Gcash din yan. 50 Gcash? Kailan yan? Oo. Ngayon na. Every live stream ko nagaganyan ako kasi wala talagang pumapatol. Last Christmas? Anong, Last Christmas, I gave you my heart. Ay ba yun? Oo. Oo, parang yun. Last Christmas ba title? Hindi eh, parang iba. Pero guys, sa mga gusto palang mangaroling sa bahay ko, pag nagla-livestream ako, pwedeng-pwede kayong mangaroling. 50 Gcash po yan, guys. Ayan. Bakit ano mo ba sa akin dito kay Ariana Grande? Na Last Christmas. What's the title of that song? Wait, tulungan nyo naman kami, guys. Ano bang title nung kantang? Iba na nga Diba? lang. Ay, nakikita pala yung taas ng paa ko, no? Kanina pa nakataas yung paa. Pala. Iba na lang kantahin ko. Yung alam ko. Last Christmas, I gave you my heart. Parang alam ni Jerby yan. From the very next day. Feeling ko nandyan si Jerby sa baba nakikinig kasi pumasok si Alec eh. Yeah, keep it in. With Palagi Jerby. yung dalawang yan. Jerby, kung nandyan ka, diba? Kahapon nga nangaroling si Alec. Nagulat siya. Diba? Ayan, hindi na lang ako mangangaroling. Iba na lang kakantahin ko. English. I can sing English song, but I don't know if you know this song because the artist of this song is a Filipino. So, ikaw na lang mag-adjust. Tatagalogin ko para di mo maintindihan. Para na, ayan. Ang walang kamatayan, crazy for you ba yan? Like that. That's it. This is for you, Char.
as the music starts. Strangers making the most of the dark. To wait till their bodies become. Natatawa ko kay Abby. Tumawa rin. I see you through the smoky air. Can't you feel the weight of my stare? You're so close but still away. What I'm dying to say is that I'm crazy for you. Di ako makabilit. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Sinasara ko yung bintana, nakapatoy na ka nakapit pa. Crazy for you. Trying hard to control my heart. I walk over to where you are. We need no words at all. It's lonely now we begin to move. With every breath I'm deeper into you. Soon we two are standing still in time. If you read my mind, you'll see I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. Because I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's so brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Tama na yun? Nag-e-emote pa naman ako dito sa baba. Tinapos mo naman. Feel na feel ko pa naman sa akin yan. Okay na yan. Ayan. That song is brought to you by Uwishi. Uwishi talaga. Okay na, baba na ako talaga. Ito na. Bye-bye everyone. Okay. Thank you, thank you. Ayan. Thank you, Bort talaga. I do really appreciate that, Bort. O, ayan, diba? Ayan. So, thank you guys talaga for staying tuned. Ayan. Ayan. And, like listening to what I was sharing earlier. Thank you again. And I hope you do actually like read it. I will post the link on my Facebook. So if you're not following me yet or you're not adding me onto your Facebook account, like connect with me. I see Fitness PTPH. I do have a Facebook, and then I'll post the link of Demarius Thomas, like kind of life story. I hope you read that. So and find, some motivation on his life. And I hope you do appreciate the people around you. Check on them if you can. And always have fun, Even if you're struggling, if you have a bad day, always find a positive outlook on whatever you have in your life right now. And always go look for a better or, like have dreams. That's what I'm saying. So have a good night, everyone. And thank you for sharing this night with me. I hope you can share more nights with me on my upcoming live stream. And if you're not subscribed yet, I hope you subscribe, like, and share this channel to your loved ones and your friends. And have a good night. Because dahil sa channel na ito, guys,
Kayo ang Bita, bye-bye all. Ayan, bye-bye, Madam Shakira. Sisi Koy, ayan, Sisi Koy, thank you, nandyan ka. Ayan, admin ko. That's it. Thank you talaga. And for the vlogger, really, I appreciate you come up here. Thank you so much. Ayan. And sa mga taong nandyan, Writer Bay, thank you. Ayan, Pinay Vlogs in Germany, thank you so much. I love you all and I'll see you Thursday. I'll see you on Thursday. Good night, goodbye, and I love you all. Ciao, ciao.